Oh, shit talaga. Kaya Fuck. nga. Grabe. Okay, lang si Jeff. Hindi ako. Wait, Lods. Pag may spot. Yun na. Ayun na. Eh, Nasa Nag-join loob na, yun no? eh. Nag-join na, no? ano sir, may isa ka ba? Kinapalan ko ng mukha ko, Lods. May ma-invite ka pa isa? Para pa tayo? Wala naman. Ah, Papa-reserve sige, yata si trio mo Gaze na. eh. Nagpapa-reserve yata eh. Trio. Sige. Sige. Tayo na. Ay, si Duby. Shit. Ano ba yung ano mo? Yung live mo? Ito eh. Jabili. Tama ba yung basa na? Jabili. Ano yan? Jabili. Parang Jabili. initial ng pangalan ko tapos apelyido ko. Oh. Naka-live ka na? Naka-live na. Ano? Ratsada mo na? Trio? Yeah. Wow. Kita na ba? Naka-live na. Ayun o, like. Salamat po. Wala akong pang stars eh. Wala akong pang stars eh. Thank you for sending 1 million stars. Poroyski. Yun, no? Wala kang pang stars eh. Mahirap. Yan. Ito si Sunny. Salamat, Lods. Jigs. Get yourself a proper warm-up. We'll be deployed soon. Doon na. Warm-up's done. Time to kick this off. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Wala pasok. Si Makoy. Oy. Yeah. Saan tayo? Saan tayo, Makoy? Hey, not the way you address it.
Tayo sa motor. Sa gitna dagat. Uy! Lumampas tuloy. Lumabas nga eh. Sa gitna daw ng dagat tayo babagsak, sabi ni Makoy. Balik ka na, Makoy. Ano na, Makoy? Mahina daw yung net niya. Oo. Enemy UAV overhead. Upgrade na yan. Pere? Next objective located. Mas maganda. Contact! Uy, Sabi may tao ko na, sa meron kanya. dito. Uy! Tatlo dito, tol. Tatlo. Gee. Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Ina, naka ano? Sabi naglalaban. Naka-DS kasi. Meron din sa may ano. Our dealership. Silence sound. Dami naglalaban. Ang paucha. Your teammate got proper sorted. We're sending them home. Pili ka namin buhayin. Buhayin ka na siya. Sige, tol. Lods, sige Lods. Buhayin ka namin. Makoy. Thank you. Objective located. Ay, binaril pa ako. Kabila kalaban natin eh. Ay, tao sa akin. Dropping into the area. Watch the sky. Your supply box is found. Solid work. Enemies in the area. Uy, dyan na. Babagsak May tao lang sa eh. akin. Galing gulag. Got gas moving in. Takbo! No! Yagid! I see one. Gusto na ako tumakbo doon pa nagkaka. Uy, ano nangyari? Uy! What the fuck? Meron pa isa? Puta, na parehas sila ng skin. Welcome to the gulag. If you survive, you earn your freedom. There's a fight kicking off. Get ready to fight. Be advised, your teammate got their ass kicked. There are Anton, teammates believe So it. much. Win here and you return to the front Oh, line. masabi. Lose, your fight is over. Ay, putik Nasa right dalawa. side mo, Jeff. Sa right side. You take the finish line. Shit, kawait tayo dun ah. Tama. Nice Ah, one. nakachamba. Fight for redeployment. Uy, nice. Yan tayo, mga Lods. Light vehicle here. Does anyone need May Scabby pa ba? I'll take that. Ah, Ayun, downtown.
Nasa downtown. Downtown. Yun lang. Yun na, sige. Does Wala anyone na. need this? Cabin na lang. Mamamatay ako pag king. Does anyone need this? Pwede nga Yan, naman take. ito, Mel. Eh. Saan? Wait, can't Ay, spam. May ano gumamit yan? yan. Nagsakamp yan. Ah. Nahanap buhay na lang ako. Supply box located. Move to secure. Hanap buhay. Yun, no? Ah, An enemy team is hunting you. Stay alert. sa parking garage to, ano? Oo. Bilis magtrabaho, masipag. Saan ba yung pasukan nito? Hindi ko rin alam. Hindi ako nagpupunta. Dito, sir, sa kabila. Ay. Left ka, right ka dyan. Ah, Right, dito. dyan. Okay, okay. Lalam na. Dyan. Wala akong alam dyan. Nakakalito din yan paminsan eh. Oo. Hindi kasi ako masyadong nag-ano dito. Downtown. Ay, hunted ka pala. Uy, shit. Din ako. Dyan na dyan. Oh, Shit. Nasa taas Hunted ka. siguro sila. sa taas Baka yan. nasa taas. Sana makatulong yan. Contract updated. New objective identified. Enemy UAV overhead. Baka mahirapan din sila maghanap. Aid station over here. Wala, dyan na dyan. Enemy UAV overhead. Ayan. Mahirapan mo. Kaya rin, Lods. Wala, yun na. Loadout Ang minutes drop pa. inbound. Shit, pasok na dyan. Nasa taas sila. Hindi rin nila makita. Hindi nila makita yung pasukan sa dito. Ang inang yun. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Puso lang, puso. Nasa taas yun, mga yan. Ito yung hindi ka Oo, makita. sa itaas eh. Sabi mo, nasan to? Nasa ere. Habulin niyo ako. At may heartbeat pa sila, no? Oo. Dito na lang ako. Vendor here if you need equipment. Gas jar ah. Oo nga pala. Bali wala rin yung tago ko pag ano eh. Hindi ka makikita niyan. Pa-chopper pa. Enemy cluster strike incoming. Take cover. May kalaban sila. Ang ano may ganyan pa dyan? Ayun na. $29 seconds, pwede mo antayin. Balik ulit. Uy! Uy! Tang enang. Hold out there. Gulat ako po dyan. Gulat din ako dun. Walang sasakyan, Lods. Nakita ko din. Ay, ako pala ho. Sorry. Ah, mahirap to. Ay, ako pala host. May sasakyan lang eh. Yeah. Tayo dun ah. Ayun no. Beats me. Welcome. Ikaw, tara. Tagin ko lang ha. Team natin. Basta beats me. Okay lang bro. Kalagin ko lang. Daming hacker pa rin. Daming hacker? Oo. Kapon, quit ako eh. Daming hacker. Ah, talaga? Hmm?
Halos every lobby namin. Oh, talaga? Na ano kayo? Shit. Quit na lang sabi ko. Wala tayong magagawa dito. Ano ba server mo? Ano? Beats me. NA. Oo nga. Pero ano yun, mga bandang 3 Ikaw yata. lang 3 nakakarinig a.m. sa kanya, Jigs. Ay, Ah, hindi 2 nyo naririnig si ano? 2 a.m. Ay, hindi nyo naririnig si ano? Si Beats me? Hindi. Ay, Nakamute. nakamit ka ata, tol. Si Jer, di ko naririnig. Jer, andyan ka? Ah, andito. Walang tubig. Beats me? Oh, marinig ko sila. Naririnig mo sila? Ah, okay. Oh. Naririnig daw nila kayo? Oh, dinig ko kayong lahat. For deployment. Now's a good time to Ah, move okay. out. Ikaw, ano? Ayan. Royski, narinig mo siya? Parang hindi ata eh. Ah, parang hindi ah. Baka nakamute ako sa kanya. Sorry daw si Jigs, mamaya. My check. Check. Yun. Tol, Royski, na hindi mo naririnig pa rin si Beats me? Ah, okay, di ata nagsasalita. Warm-up's done. Time to kick this off. Hindi, narinig ko na ata kanina. Ah, Nagsalita naririnig mo na? Ah, okay. Okay na? Mike, Okay Okay. na. Ayun na yun pala. Maganda naman pala to. Okay. Yo, Oh, sa daya. Battle Royale. pili Avoid kayo. the gas. Get to the safe zone. Sige. Yeah. Let's go. Okay, Tara. let's go. Let's go. airport. May dalawang team. Diretso May ako sa ano, tinapay. bounty. Ah, dalawang team ah. Oh shit. Dami. Uy, lumampas ako. Oh fuck. Ay, utang na nabitin pa ang puta. Oh shoot, dito. Sa loob. Ang dami dito, man. Ay, na-revive. Walang niya yun. Nagre-revive siya, man. Diba yun? Oh, patang siya. Sige. Uy, wow. May kalaban pa doon? Kuha ako ng baril. Wala akong baril. May mga baril na dyan. Kakaratay siya. Dito ako Kinuha dito na ako. lahat ng mga baril. Kaya ako ng baril. Meron dito. Meron dyan sa door. Oh shit. Nasa taas sila. Bakit? Tumanit na yan. Puta na lakas ng bola. Yung armor. Kakaratay. Isa. Sa... Welcome to the Gulag. Akar to. Wanit na If lang. you survive, you earn your freedom. Sana. Bigyan. Time for a bit of argy-bargy. Pero saglit lang yung pagkapatay niya sa akin. Diba? Naka-armor up Choice ako. words will Tatlo. smash their mugs with a well-placed stun. Fight's kicking off. Get ready to fight. You're next. No. Your teammate got their ass Nagmili ang There putang are team bobo ko me at talaga. this time. Bulag na. You win this fight and you return to the front line. But if you're Ay, not, shit. you're back here. Talo. Be advised, your teammate Left got their side. ass kicked. Hindi ko There are nakita. team me at this Bulag na. Hindi. Napatay pa ako.
Diyan ka pa, no? Drop ka na pera sa ano, buy station. Wala, ay, ano ka na? Wala na sila, Oo. mga kalaban. Para makabuhay ako Meron. isa. Meron pa rin. Meron. Pwede, reset ka muna siguro. Pwede. Does anyone need this? Kaya na rin lang yung pera ko eh. Plunder cash here. Ay, yun pala. Yung sa kabila. Usually dyan, parang Oh, what the fuck? Meron din dito ang pucha. May dalawa dito. May hangar. Sorry. Meron pala, sarap. Oo, meron sa pinuntahan ko. Hacker yata yung mga yan. Kaya nga. Ay, God. The enemy took that one, but we'll be Tara, back to tara. finish the job. Stun. Warm up na na. Drop natin, intense. Oo, ang dami tao. That's Bakan agad eh. Ah. Ayos din to. Cannonball. May Rose 2.0 ba? Na skin? Daw? Wala. Dito to. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Enemies dropping into the AO. Enough practice. Time for the real thing.
Yun ah. Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Andayo. Sige, kayo naman. Dito na lang. Sige. Dito. Saan tayo? Scab na lang. Scab na lang. Sige. Laro na nauna. Ah, may nauna na. Oh shit, kinuha na. Oh, shit. Yeah. I see one. Tuloy pa rin? O sige. Di, Tirahin ko alis na tayo yan. dito kung gusto niyo. Alis tayo. Oh. Ulag. Welcome to the Gulag. If you Oh, survive, shit, you earn your tangin. freedom. Ay! push. Grabe. Ang dami yan ah. Ang dami na naman. Fight's kicking off. You're up next, mate. Get ready. Ala. Aalis ako ng aking mga ta. Be advised, your Uy! teammate got their ass kicked. Sinasayod ko ta. Kasi por pa. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Sort them out or capture the objective. May tao dito. Meron pa. Kaya ngayon na. Be advised, your teammate got their ass Oh, kicked. Their yan. RTB has Nangyari. been talo ko. Ano ka, Bits? Talo na naman. Kunan ako. May tao dito kanina. Sa area tayo. Ere siguro yun. May tao dito eh. Pangkay ako kagad. Sabi ganun. Loadout. Loadout agad? Tao kaya dito? Ito naman basag yung mga ano. Enemy UAV overhead. Gas is inbound. Tayo. Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Wait, yun. Nice one. Tumakbo. Hindi ko alam saan napunta. Ito naman, Ito ba? ito naman Bumaba, low. bumaba. Thank you. Thank you, tol. Thank you. May bumili dun. Body armor here. Dun sa kabila, bro. May tao dun. Body armor here. Enemy UAV Body overhead. armor here. Six K. Assault rifle Konti here. na lang. May truck dito sa likod ko. Ay, hindi naman papalapit. Palayo. Lumayo.
Inakot mo eh. Enemy lost the Mali. last UAV. We're exposed. Uy, Ay, may malapit lang. 8. Pwede na ata. Pwede Ah, na. di pa rin, Sakto na ata. Sakto na. Pero ako. ayun, sakto na. Tara. May malapit na nag-advance UAV. Found some cash. Sa may bumili dito sa kabilang side. No, meron din dyan, yeah. Eh, Tapon niya dito Loadout na sa... Tara. Nag-loadout na din sila. saan natin tapon? Dito na. At saan? Ah, dyan na. May isang team dito kakaloadout na. Going here. Uy, nasa gitna. Ako ghosted. Copy. May team dun sa likod din natin kanina eh. Ayun, ayun. Mark out, I'm going. Ayun, bumaba. Okay, moving. Sa loob, lumabas Enemy na. launched an advanced UAV. We're exposed. Enemy dead. Advance na naman. 2 beses na yun. Advance. Meron dyan sa mark mo. Hindi ko na makakita. Ayun na. Dead. Nice one. Enemy. Enemy UAV overhead. No visual ako. Visual din ako. Ngayon ko masisensor. May isa. Oh, meron dito. Going in. Meron sa bahay nakatabi ko. Moving in. Push me left. Purple. Cancel that message. Truck yun. Down yun na sa taas. Yeah. Pinalo ko. May dalawa pa dyan. Nice one. Meron pa. Ibang team. Ayun, bumaba. Ito. Down. Nice one. Apat. Wala na ako nasisensor. UAV. Enemy UAV overhead. Yun na ata Sobra. lahat. UAV overhead. Pero may team sa kabila, sa likod natin galing yun. Meron. Yung nag-loadout kanina. Bumili. I'm going this way. Saan yung Gas is moving in. New safe zone located. Total build tayo, UAV. Para maka-ghost tayo. Jer. Ayun. Parang dami pang tao. Friendly UAV overhead. Nasa loadout. Naka-snipe na sa atin. Sa loadout siya, bro. Ito, sa gilid. Heading this way. Oh, shit. Oh my god, dude. Oh, sa itaas, Ganun. tol. The fuck? Oh, umikot. Matay? Down. Oy, tang ina, nasa gilid. Uy! Sa banyo? Grabe. Daming tao.
Hindi pa naman ako manalo sa game. Okay lang yan. Kaya yan. Mananalo din yan. Nice one. Pero kayo makyat. So, ako nga. In their sight. Does anyone need this? Ah, walang nag-drop dyan, no? Kaya nga. Walang nag-drop dyan, no? Kaya nga. Nasa taas yun, na-miss ko yun. Ay, nasa lubong. Pinakataas ako, bubong tol. Moving gas. Laban. Moving gas. Kunin niya turin truck. No! What? Oh, that type of force. Puro ulo na yun, sumablay pa. Ang ina ba nakita ka nun, tol? What? Nakatutok agad siya eh. Sumablay pa. Isang bala na lang yung buhay. Ang ina ba nakita ka nun, tol? Oh, trap. Drop ng ano, parachute oh. Isang bala na lang yung buhay. Oo. Trap. Drop ng ano, parachute oh. Isang bala na lang yung buhay. Lahat ng nilalanda natin, action. Lahat ng nilalanda natin, action. Kung pwede lang arnis sa umpisa, ano no? Paluan. Kung pwede lang arnis sa umpisa, ano no? Paluan. Mo nag Kung pwede lang arnis sa umpisa, ano, paluan. ano? Granny. Mo nag Enemy dropping into the AO. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Stop warming up. Stand by for deployment to the war zone.
Nanalo na kayo? Si Kuroiski, naka-chicken na. Oh shit, nice. Sana all. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest Kaya wag. Napindot ko lang yun. Yeah, okay, kayo. okay. Does anyone need this? Ayun, ito na. Wala nang alisan dyan. Tara. May buy station naman dyan, di ba? Meron nag-drop. Meron pa rin. Oo. Hindi, wala. Lalakpas ata. bounty target identified. Slot the bastard. Be advised, there's an enemy team hunting you. Tumuloy. Clear to engage all targets. Oh. Pentas ako, bully na lang ako. Oh. LMG here. Bounty? Nasaan to? Oh, nasa bahay lang ata. Urgent. Push na sa bahay. Push natin. Tara. Nag-loot na kayo dito. Kaya pala wala. Nalot na to dito. Loadout na. Yeah. Ito sila oh. Ah, sila rin Oh, yun. Oo. sila tong threat Oo, ko. sila din. Oh shit, nasa bubong. Down, dalawa sa baba. Nice. Nice. May ano sila dito. Ay, nakina dito. Rock yun. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Spotted ako. May ano sila dito, recon sa loob. Prone sila. Precision airstrike. Take cover. Hmm. Nabuhay pa yung isa. Recon sila dito. Yun ba yung setas? Ate. Tinira niya? Hindi, iba yung bounty. 2 teams sila, 2 teams. Throwing stun. Got gas moving in. We're out of time. Scrub the contract. Taking fire. Sa baba Nasa ba? taas. Enemy UAV overhead. Dito sa baba. Sa baba ata. Naril ako eh. Teammate. Ah, nice one, Jeff. Yun. Meron pa? Ah, Loadout ha. We are inside the circle. Team wipe na ata. team wipe. Hindi ko sure. Pwede. Dodo tayo. Eh, Bounty target has been marked.
kill them. Oh, sa array naman. Pabarig-barig. Drop ko dito. Ano dito? LMG here. Assault rifle here. Loadout drop headed your way. Kailangan niya ammunition. Laser. Yes, sir. Plates. Pag bumabalik yata yung sasakyan. Does anyone need this? UAV tayo, bro. Total. Pero tal. Kotse, may kotse. Baby? Extra cash. May kotse, oh. Lumalayo. Request recon flyover. UAV Diyan may extra plates ka ba, sir? Ito. Bumababa na yun. Tara, bro. Tara, bro. Ayan. Bounty. Thank you. Mag-isa lang yung bounty ata. Body ammo here. Tapos may isang Oh, may team. nag-loadout sa likod natin. Oo nga. Pupush Sino ka. pupunta natin? Sino yung gusto yung punta? Bounty na lang siguro. Bounty? Tumatakbo Bounty na yung lang. bounty. Tumatakbo yung bounty. Down. Uy, May napatay mga yan. kill sa kanila. Be advised, UAV is Ano? bingo fuel. Tere. UAV for resupply. Ayun o. Tayo na. Apat. Moving in. Wish me luck. Push natin. Copy. Sige. Wala pala akong ghost, ah. Ako rin. Wala pa. May dalawa na sa harapan ko. Copy. Enemy. Moving in. Nandyan na pala sa'yo. Down. Nice one. This one. Oh, shit. Ayop na mag-melt yun. Ang bumabaril sa inyo? I do not fear. Tapper? Yan. Nasa likod ng puno, purple. Ganun pa sa no? No way, man! Oh, shit. Dito pa rin. Sorry. Ayun na, nadali ako sa truck. Nasa container, tol. Container. Ay, umalis na. May pera siya? Patay na, Saan patay yung na. isa, bro? They'll fight for a chance. Umalis na. Tumakas na. Yung nasa container, nakapatay sa akin. Tumayo Yung na, isa. lumayo. Tatlo ata eh. Napatay ko yung isa. Naka-red, patay. Di na ako napatay Remains dun. been cleared for redeployment. Baka dito yung pupunta, man. Napatay mo yung naka-red? Tin natin si Jigs. Pakitrap na. Oo. Okay. Dito, bro. Dalawa ata buhay. Ang box pa yata. Parang isang box eh. Isa lang. Thank you. Inbound. Marking new safe zone. Nandito siya. Going in. Ayun, oh. Nasa loob. Nasaan? Nasa bahay? Sa loob. Copy. Down ako. Truck yun. Nice. You have to get up. Please ko ma-down, man. Fuck. Hindi pa naman nakapag-load out na sila, no? Wala, isa lang. Isa lang yung ano. Box. Dito yung circuit. Atin ba? Saan yung gusto mong pumuwi? Atin nga, Oo. no? Malapit. Nasa gitna. Wala pang selfie. Looted tong side na to. Sige.
Walang bala. Got gas moving in. May 2K ako. Anong kailangan natin? Tayo ng ano. Ah, Ito naman tayo bala, di ba? Kompleto na. May bala pa dito. May bumili? May bumili? saan? Naka-rocket launcher tong hayop na to. Wala na. Wala. Kamaraket lang. Nandito pa rin siya. Deployed. Saan? Magana sa Dito rocket pa rin launcher sa to, loob. no? Oh, may rocket launcher. Nice. Nice one, nice one. Oh, Uy, may truck pa. may truck ka. Throwing stun. Sagasaan sana ako. Buti na lang may bato. Gaga yun, no? Gusto na tayo. Anong gusto bilhin, no? May 2,000. Sige. Pakikuha ang UAV, bro. May pinulot ako. Saan? Lods, meron na akong Ito, airstrike, Lods. sa akin. Meron na Na akong walang patay. dala. Ako. May dala ka? Ayun, Ito, sige pa. UAV. Ah, okay. Ayun na. Bala. Body armor here. Body armor here. I'm most wanted. Kado, may nakapwesto na sa Magta-truck bundok. ata. Natin bounty. Saan? Saan ba? Hindi Sige, ko sige. makita. Nasa labas pala. Does anyone need Dito. this? Yung king ayaw pa Wala nang Body binigay. armor here. Ay, wala Ay, na, dito. oo. Wala nang Saan ba tayo may binigay. pwesto? Saan tayo may pwesto? Hindi kayo. May pumatay sa king. Going here. Dito na Ulit lang na tayo. ako. Wala. Meron dito. Ay, kala ko. Nakakalito kasi, no? Okay. Dati, iba yung sound ng teammate eh. Yan, parehas na. Ano nakita dyan sa police station? Enemy Ay, sa ano? UAV overhead. Moving. Disregard last. Sa par. Station. Tapos niya yung most wanted niya. Hindi, napatay ata siya. Hindi ko. Oh, okay. Ah, meron. Sa fire station. Meron. Enemy vehicle. Yeah. Malas. Ayun, may tao dito. Yung pumatay sa king. Nasa bundok na sila. Ano? Ayun na. Copy. Ayun na. On my way. Nasa loob ng... Ayan. Copy. On my way. Target Sa spotted. loob ng train. Ayun, oh. Yeah. Ay, magsasakya. Ay, puta, mag-isa lang yun. Sayang naman, may nag-loadout sa bunker. Sige lang, Alam safe pala naman yun. tayo dito. Huwag na lang tayo mag-chase. Sige. May UAV ako, ha? Bet. May kalaban tayo dito? Moving. O wala? Umalis na siya. Ah, umalis na. Sasakyan na siya. I'll Ito, go around. truck. King. Ay. Diyan eh. Yung king, dyan na yun sa taas. Hindi naglalabas. Bago yung king, no? Bago. Bago. Siya yung kumuha dyan, sa may truck. Relay that. Oo, ano. Yun yung nakatrack. Uy, 21 na lang. Moving. Disregard last. Contact. 17. Oh,
19. Ghosted na tayo lahat eh. Oh, ghosted na ako. May nagko-cross na sa bridge ah. Gas is Ayun na, moving binabantayan in. ko. New safe zone located. Stay na lang tayo dito. Pasok pa naman eh. Pag ano, lipat tayo fire station, no? Pwede. Oh, mas gitna, no? Oo. Wala atang tao doon kasi may kumuha ng truck eh, yung nag-king. Ano, lipat tayo? Ay, Pwede na. mag-rotate right tayo. Pwede rin. Tara. Kahit ano. Sundan ko kayo. Sige, sige. Ayun. Ang king nasa pinakaitaas pala. Fire station na lang. Understood. Fire station. Uy, Diyan. may bumabaril. Diyan na yan. Galing dito, yung baril. Enemies in the area! Diyan na yan habang buhay yung king. Sige. Naka-pistol mamaya. Pistol. Dito maglalan yung ano yan, teammate yan. Kasi dito kumuha Gas ng is ano, closing in. king. Dalawa kami dito. Enemy Sino may UAV sniper? overhead. Wala ako. Enemy UAV overhead. May amo ako. Enemy Sniper UAV amo. overhead. In safe zone. Ay, hindi. Kasi Sino? may, pwede vantage Oh. point dito, tol. Walang nakasnipe sa atin, ha? Ah, Wala. sa akin. Wala. Hindi ako marunong mag-snipe eh. Ako din, eh. Oh, wala na. Natawas na yung Kaya na yung contract truck, ng kaya ano. na. Ayan na, tol. Naglalaban sila, no? May truck. Naglalaban sa harap natin. Enemy vehicle. Laman lang akong mga Pupunta ano, niya yung teammate. explosives. Pag may mga stun kayo, kaya explosives na extra. Makita. Well, 21 pa din. Pababa na. Contact. Lalaban sila. Ayan muna natin sila. Yeah, pwede naman. Saan ba bilig nito? Sa atin yan. Sa atin na yan. Atin to, eh. Enemy UAV overhead. Galing na galing magbukas ng pinto. Rice. 16 na lang. Ay, te. Oo. 12. 12. 12 Yeah. na 12 na lang. 5 teams pa. Hindi kompleto. Fighting's done. The area's cleared out. Naglalaban pa rin sila dun, no? Got gas Enemy inbound. Safe zone Pasok relocated. naman tayo dito, pero tatawid eh. Yun lang. Pwede tayo tumawid dyan o dito. Moving. Sa may ano, crash site. Loadout drop headed your Moving. way. Disregard last. Loadout pa. May loadout pa. Shit. Na kayo, crash site? No, lipat na? Hindi ko alam. Saan yung isa pumunta? Pwede naman dito muna. Sabayan na lang magpakita. natin yung circle. Sige, Ah, sabayan Yung na truck lang natin. sa kabila eh. Ayun siya oh. Ah, buong Ayun, team na yan meron sigurado. Ayan na tol. Meron na tol, ha? Never mind. Isang team sila. Oo. Oh. Hindi naka-loadout yan. Hindi pa. Sabi, baka nandyan yung loadout nila. Ito na, meron na dito, tol. Ayan na, ha? Tol na ako. Meron din dito ah. Sa atin. Wala tayo. Moving. Strike. Disregard last. Enemies in the area! May chance na tayo lang kompleto. Nag-team. Mark out. I'm going. Baka 2 teams lang kompleto. Pasok pa yung 15 pasok. na ulit. Uy. 11 na lang. Pero 4 na 4 team pa. na lang eh. Contact. Oh, pero 11. Wala, tayo lang ata kompleto. May UAV, di ba? Meron, oh. Pero Parang hindi ata ghosted to eh. Moving in. Ito. Sheila. Friendly UAV overhead.
Hindi nga ghosted. 4. Ay, Dalawa. tatlo. Tatlo. Apat. Tatlo. Naka-ghost Tapos yung dalawa naka-king. dito. Okay, Ah. going here. Cancel that message. Naka-ghost yung king. Mas mahina yung kanan natin, di ba? Kasi hindi sila naka-loadout. Uy! Unahin natin. Sorry, Uy, sa hindi ko. atin, Wala man. Hayaan na natin sila pumunta sa atin, no? Pwede. Ha. Thank you sa pwesto. Tagawan ba dyan? Meron, may bato-bato. Ito na, nagro-rotate na isa. I see one. Why you rotating, boy? Nasa kanan eh. Tingin ako sa kanan ah. Uy! No! Uy, Nice! Nice ako one shot! Uy! What the fuck? ano yan, tol? Bilis! What? Ang bilis ka eh. Oh, shit! Uy, fuck! Oh, no. It's busted. No way! Galing! Wow! Paano kayo na ano? No, one shot ako, snipe. Oo, na-snipe din ako. Wow, man. Wow. Di ako makapatay, man. Apak! Ano nangyari? Di ako makapatay. Parang alam eh. Pagkapatay ni ano, sinunod ako eh. Sunod-sunod kayo dun. Kaya nga, Ina, pagkamatay na-headshot ko, ako dun eh. sunod-sunod. Battery. Hacker yun. Third place, malapit. Di makapatay. Oo. Yun na lang natin na hacker yan. Para Tatlo sila sa kabila, apat tayo, 11. Tama ba? ito pa yung nasa kanan natin eh, di ba? Naka-ghost yung isa. Yeah. Kasi yun yung nag-king eh. Tapos naka-loadout kagad sila. Doon na ata Hindi. bumagsak yung loadout nila, man. Ah, yung libre. tumira sa atin. O yung tumira sa atin, Oo. yung ano, naka-loadout. Ano eh. Galing mag-snipe, no? Kaya nga eh. Greg yata yung pinang-ano sa akin. Greg. Get yourselves a proper warm-up. We'll be deployed soon.
Suggest you Diyan get tayo. Sige bro, pa-carry lang ako. Kaya na. Bigat ko man. Yee! Yeah, hapte lang. Yan. Laro lang. Oo. Makakaita din yan. Ito na lang. Can anyone use this? Sige, tara. Meron? Meron? Oo nga. Ano? Oo. Marami bro. Oh, Dito shit. na ako. Tangay na. Oo, lipat. Ah, tangay na. Kabaril agad. Shit. Wow! win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Sort them out or capture the objective. Setting charge. Throwing smoke. Tamaan yun isa. Got rushed up in there. We're bringing you home. Your team can still buy you Nakita. back if they have the Kalaban. cash. Wow. Ay, Uy! ang dami naman. Gag. Ay, Uy. patay. Lang yan. Stun. Sixty-three. Bilis natin dun ah. Oo. Tara. Nit. Haba ng warm-up, man. Warm up lang yan. Warm-up. Warm up hanggang matapos. Hanggang matapos warm up yan. Umiinit na. Daming hacker kasi. Bigyan na no? Kaya, makakaryo na sa... Tara. Ano naman tayo? Sa Favorite tayo maglat para maganda. favorite na lang, oh. Iwas scab muna. Oh, Mas muna kung tayo i-start scam. mo yung game, maganda maglan. Hello? Pag in-start mo yung game, maganda. Ay, hindi pa ba nakastart? Nakastart na dito, ah. Shit! Kaya tala. Nag-error ata. Yeah. Nag-start na sa akin eh. VR quads na. Bawal pa maging 2:30 na sa amin. Dito to 30. Ah, 3:30 na. AM? Oo. 1. Sa 1:30. One dyan. Oh, madaling araw na lahat.
NA naman lahat yung server natin, no? Oo, ede. Ano? Pero parang dami hacker. Mga ano, sa taga-Asia, nag-ano dito minsan. Ace. Pinagtitripan tayo. Hindi nag Oo nga Kaya nga, eh. hindi nag-i-aim eh. Tumatama. Ibang klaseng hack yun, ano? Di na kailangan ni aim eh. Kahit malayo. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. User experience design. Alright, that's enough mucking about. Now we do this for real. Sige, kayo naman pili. Uy, Ang layo ng favorite. layo na ano. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Dito tayo. Walang kontra. That's the spot, Jack. Does anyone need Enemy soldier incoming. Eh, Clear to engage all Pero targets. muna tayo, bro. Body armor dyan. Objective is to eliminate the bounty target. armor nasa likod. Oo. Thank you. May kalaban dito. May Nalaglag. kalaban dito. Oh, Ano na? nalaglag sila. Nasa kotse. Nagpipistolan pa lang yung mga yan. Aga. Ang mga Ganda yun. ata. Nagland lahat yan sa ano. Ayun oh. Dito. May isa pa. Diyan sa'yo, bro. No! Uy, shit. Down. Lang yan. Grabe yung nakakot. Uy, shit! Anong yun? Dito na pala yung sasakyan. Oh, yung kotse. Nangyayan. They'll fight for it. Naka-revive pa. To the gulag. Napakamalas If you survive, you natin. earn your freedom. Wala na mga baril yun. Ano, may shotgun pa ako. So, Walang baril pero may sasakyan ng puta. Ang driver na yan, man. Taga saan din kayo? Oo, oo. Naka-aim Yeah, ako eh. Naka-aim ako kaya hindi ako nakakita yung sa mapa. Well, dami na lang may mga satchel na sila, oh. Fight's on. Uy, napatay ni Fight, Jake. you're next. Kapatay na, wipe out sila to. Nice!
Ay, may kulang isa, may Nice, kulang nice, isa. nice. Napatay mo? Dalawang team dyan eh. And you Uy. return to the front Oo, line. patay. But if you lose, May Bawi. satchel dito. sort Nice, them out or nice one, capture bro. the objective. Meron ba dito? A little worse for wear. Burst pala tong baril na to. Dik, saan nangyari doon sa sasakyan? Umalis na lang. Umalis. Oo. Siya ata yung naiup sa kadili. After cash. Beauty Kaya na lang. bibiling ko muna si Jeff. First fire pala yung baril na ginamit namin. Kaya sabi ko. At hindi pumuputok. Daming mga satchel dito sa mga katawan nila. Pining ko yung isa. Nakuha na. Oo, ba't may satchel sila? Ah, eh. Oo, unang bagsakan pa lang yun eh. Nagbaba niya Red pala door? yun sa ano? Sa train. Sa train. Oo, sa train. Tama. Nagagawan. Salamat. Ang loadout na sana yun. Kaya nga. Kaya Ilang ako pa na. tayo. Oo, matagal na to kaysa kanina. Oo, at least ano. Tingin ko na to para may ano tayo. Body armor. Contract. Objective is to eliminate the bounty target. Pwede na, no? Oh, dito. Kulang pa. Okay na lang. Ang layo ng buy station sa atin. There is a vendor who needs supplies. Ay, meron pala. 4, 7, 8. Tapos na kayo dito, Burger King. Moving. Disregard last. Hindi ko pa na ano dyan. Hindi pa. Body armor here. Tayong backpack binibigay. Nung nangailangan tayo, hindi nagbibigay. Bias. Tara, load out. Tara, let's go. Saan? Forward na tayo. Yeah. Ako na lang bibili. Layo pala. Layo pala natin. Okay, found the vendor. Stock up take it. Sa mga takbo na yung CR ka. Enemy UAV overhead. Oh, may nag-i-snipe. Okay pala yan. Kaya tinesting ko na. Baka mapagkamalan ko ng auto na naman to. Yung bounty. Bounty target is down. Well done. Uy, may kalaban sila dun. Bounty ulit. Does anyone need Moving this? in. Tara, pabackup ako. Saan ka, tol? Wala pa rin tayo sa Billy yan. Enemy UAV overhead. Ang layo. Shit. May dumaan na dito. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Push natin yung buy station. Tara, unahan natin sila. Yan yung pumatay buy sa ano, station. bounty natin. Yeah. Naglalaban sila. Gawda tayo. Papa ko UAV. Patrap din ako ng konti para bili ako extra. UAV. Tige. Friendly UAV overhead. Loadout drop heading your way. Ayun pa pera. I need it. Pwede natin siguro yan. Tara. Ammo Papasok box. pa na. Ano nyo? Okay, sige. Ah, Meron ba? Meron ako. Bili ako ammo. Complete ako. Kompleto ka pa? Sige. I'm going this way. Pinos nila. oo. Pwede natin gatekeep din yan. Pag ano. Friendly UAV overhead. So, sir, pero sir, bili ka ng UAV there. Dapat ka lang ba? Munition box. Kulang ako bala. Ito. Uy! Lang? Oh. Okay, abot ba, sir? 4 or 5. Binaril mo? Ha?
Down, Balik ko dalawa. na doon. Down, tatlo. Nice, nice one. Down isa. Uy, down na lahat sila. Hindi pa. Two teams. Ay, dalawang team. Uy, one. Nice one. Isa pa. Yung bounty nandun Oops. pa din. Hindi pa rin namamatay. Friendly UAV overhead. Ayun, patay na. Target down. Well done. Takbo ka, beats me. Gas is Mamamatay ka moving sa in. store. New safe zone located. Nice one. Kunin ko lang yung gamit nila. Yun o, nakapatay na si beats me. Oh. Panalo na to. Oh. Yeah. Iinit na. Nakakapatay na kanina. Wala Di- daw eh. Diesel to, diesel eh. Bala. Kailangan pang painit. Does anyone need this? Nagano na ako. Wala akong bala. Swerte lang, naipit sila dun. Sige. Meron pala dito. Caliber here. Dami pala ditong bala eh. Does anyone need this? Pang selfie na ano. 10 kills na kaagad ah. Total. Eh? Swerte. Ako na lang ang walang napapatay. Gas is closing in. May nakita kayong hindi nakatingin. Sabihin nyo sa akin, ako papatay. Easy move. Easy move. Wow, busin mo dyan. Yung hindi Doon pa, nakatingin 80 ah. po. May ano ka pa? May 76 ka pang papatay. Yung iba tayo. Oo. Supply box location. Move to secure. Ako na lang ito. Patulong. Pera pa talo, bila pa kayo isa. Akin na. Akin. Extra cash here. Ah, kulang. Ito. Oh, kulang pa? Yeah. Thank you. Next objective located. Pop ko muna UAV ah. Sige. Friendly UAV overhead. Ay, isa na lang. All supply boxes found. Solid work. Nice one. Meron dito sa green mark. Diyan. Meron dyan. Selfie tayo. Isang team. Isang team, dalawang team. Eh, nasa ano lang sila, oh. Aakyat pa lang. Parang nasa baba. Parang nasa baba ka. Eh, bili na kay selfie. Ay, Plunder cash nasa here. taas na. Plunder cash here. Pili na ako. Cut natin. Nakakit na ata sila. Dalawa lang yun. Baka ghosted yung team. Right? All bits pa, ano na yung pera? Friendly UAV Uy, sa bus overhead. station. Uy. Bulag. Taas. Target sighted. Patay. Meron dun. May isa pa din. Ano ba? Oh, wait. Wala na pala. Meron sa park, man. I'm going this way. Papunta. Bumaba. Enemies in the area! May kalabang ka? Ah, nasa ano? Live ping. Nandito na. Pre, push natin to. Tumalon. Contact!
Sa kanan, Eh, kanan. bumalik. Kasama niya siguro yan. Uy! Nice, nice. Patay, patay. Nice one. Yung truck, umikot ata. Oo, umikot. Paano sa may ano? Lalim eh. Nice one. Hit na rin pala ng circle ano? Papuntang park pala yung ano. Ayun oh, bumalik. Gas is inbound. Marking new safe zone. Lang yan. Oh. Na-block ako sa ano? Ocha. Paano ako? Lang yan. Nice, nice. Revive na. Sige, sige. Ba't pa? Ay, wala pa pala. Ako na, ako na. Ito, Montek talaga. na ako doon. No! Uy! Saan yan, tol? Sa Ayun na building, nabangga sa ako tabi ng dun. building. Nangyari. Enemy UAV overhead. No way! Sa tabing building ko lang, hindi ako sinusugo. I'll go around. Here. Okay, Oo, ano lang ano? ako. Uy, shit, nahulog ako. Nasa kabilang building sila. I'm going this way. Wala pa lang. Walang, may zipline to? Wala Meron. dito. Kaya lang, magabang yan. Nagbasag ah. Got gas moving in. Isa lang ata siya. Siguro yun nasa Ito, building. ito, ito. Ay, naunahan pa ako niya ano. Ay! Dapa. Please, dapa ka. Dapa ka ba? Enemy UAV overhead. Thank you. Nasa blue ah. Umabot. Isa lang yan. Oh, mag-isa lang lang. Ano mag-isa? Isa lang yan. Allied Yeah, cluster strike inbound. Tatlo. Isang team yan. Oo, tatlo ba? Oo. Abangan natin. Bababa yan dito. Tatalunan niya. Ay, mauuna sila pala, no? Oo, mauna sila. Uy! Ang, may nakasnipe. May naka-snipe siya? Sisi lang siya. Advised, enemy Self-revival team na ako, is tol. tracking your location. Ah, sa Ang bana. kabilang side yung nag-snipe yun. Pumunta sila sa kabila. Ay, gago! Bumaba na, tol. Dito na. Nasa baba ka ta. Taas ako. Sakto, naka-self-revive ako eh. Narinig ako. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Lang yan. Di ko naabutan yun. Oh, shit. Nasa taas. Pick up ng building. Be advised, your team Uy, Wow! may-snipe ako. Bilis! There are TP at this zone. Nasa likod pala. Wicket. Nandun pala. Truck yun. Saan sila? Sa likod, Nasa kabilang building, bro. Yeah, sa likod. Oh, may Green, bro. nag-gatekeep pa sa atin. Meron? Sumalo na sila. Sa kanan tayo. Oh shit, may- maraming sniper. oh. Uy! Snipe dyan. What Sa the kabilang fuck? side eh. Sa kabilang side, nandagali sa kabilang side. Ay, sa... Oh shit, nangigit-keep sila. Bumagsak kasi ako sa ano. Kaya nga. Sak pa sa... Patay tayo. Nangigit-keep. Enemy UAV overhead. Yung naka-parachute. Pakita dito ah.
Uy, hindi ko makakita. Takbo, takbo. Ikot tayo sa Sige, kabila. Ako dyan. Ikot, ikot. Drop mo yung Tras pera. ako. Bili tayong dalawa. Bili tayong dalawa. Kaya saan ba dyan? Sa kaliwa. Sa fire station siguro. Push yung armor ko dun ah. May bili yan dyan, Brad. Dito ka. Kaya may bili yan dyan. Tara. I'm right before. Sige, huwag mo na. Diretso lang. Secure mo na kayo, secure. Pwede nga, exit. Baba bro. Wala na ako armor. Ito, punta ka sa S. Mais, snipe ako dito. Makakaano ka? Kalaban? Bili. Baba Ayan, sila. sa itaas mo. Oo. Ah, baba. Ayan, bumba. What? Kanan. Sa harapan ko. Ah, Ayun oh. Galing mo ba ito? Ay! Dumapa pala. Ang galing nila. Ayan, ginigit-git to. late pa siya. Saan yung body mo bro? Diyan, diretso ka dyan. Diyan sa loob Dyan, yan. dyan. Yan. Saan? Doon nila pasok. Oh shit me. Dami. Dami ah. Diyan, kanan ka, kanan. Yan. Wala ka. Ah. Vendor here. Might have what you need. Wala kang yan ba? Ano nila yung ano? Keep nila yung buy station. Oo nga eh. Wala. Snipe pa. Force ko na lang to. Sa taas yata siya eh. Nasa taas, sa blue. Kakamp lang yan. Na-revive. Nag-revive. Na-down. Sa downside. Oh shit. Isa lang siguro. Nag-selfie siguro. Yun oh. Ayun. Eh, Na nakita. Nakalaban. Nagtago sa bush. Nakalaban din niya yun. Yung nag-i-snipe. Nice one. nice one. 30 na lang, bro. Kayanin. Sa buhay. Buwis buhay ah. Sige. Thank you. Wala na akong ano. Kaya, Jigs.
Uy, binabaril agad ako. Ayop kayo. Oh shit! No way. Saan ko dito yung napatay ko, baka may tangina. armor. Saan kayo? Hello, Wala. Okay ka lang? Dami tao. Dalawa sa akin tol, dalawa. Wala, sa ere pa lang, nabaril na ako. Oo. Only 10 are left. Pero tago ako dito, hindi ako pinifinish. Eh, pipin ko na lang sa'yo, wag mo akong pick upin. Hindi. The safe zone is far away. We should Try ko. go. May umubo. Dalawa tol, dalawa. Hindi. Shit. Takbo na. May dalawa doon. Bumili pa. Engage it. Bumili pa. Grabe naman yun. Oh, ano? Ooh. Oh, 1 hit na yun, man. Fuck. Thank you, Chester. Idol chess. Sorry. Nice one. Intense. Galing. Walang... Diba? Yans. GG. Tagging supplies. Pinapakita na ni Beats ang kanyang 100%. Isang porsyento na ba? Swerte lang ako dun. Gagamitin ko ng 100% kapangyarihan. Ako ginamit ko na 200 ko eh. Wala pa. Ako, walang eh. Pero warm up lang yan. Warm up pa lang. Oh, warm up pala. Aga pa eh. Aga pa. lang. Maaga na eh. Shit. Alas 4 na dito. Buti na lang off ko bukas. Ay, off. Off Kaya ko rin Oo. bukas. off ako. Off. Isa lang mapaglaro na matagal eh. Ganun ba? Hindi ka talaga nagtatagal ng laro, ano? Nagtatagal. Ito, Pero sobrang pag may tagal. pasok, hindi talaga yung sobrang tagal. Pag may pasok, 6 hours lang. Taas pa rin ah. Tagal pa. Third na naman tayo. Pangalawa na to. Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon. Uy, okay to. May baseball bat. Baseball ba? Astig, ano? Oo nga. Mas- Pero parang mahina yung swing, no? Oo. 1 hit lang siguro to. One hit to. Try ko nga. Try mo daw. Try tingnan mo, ko. try mo. Try ko, yan, no? Aba! Naunahan ako. Tayo na lang, abang lang. Natalo pa tayo dun. Done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Enemy soldier Dalawang incoming. beses din. Moving here. Okay, pili. Saan kayo? Battle Royale. Gas is closing on Farmland. your position. Suggest you get moving. Copy. Tara. Hang on. Ayos dyan, mapayapa. I found this if you need it. Ang dami Apsay, rin apsay. ata naglalaro. Isang,
Shooting. Your primary objective is to kill them all. Objective updated. Secure that position. Huh? Copy that. Oh shit. Sa'yo, tol. Nalaglag ako. Uy. I'll drive. Saan ka, tol? Nice snipe ako. Malayo. Saan ka? Nasa downtown. Within China. I've got you. Uy! Thank you. Uy, buti na lang. Bago to ah. Nasa lisi pa? Putang Okay. ina yan. May nag-loot dito ah. Ikaw ba, Jigs? Kaya na. Uy! Meron nga! Meron Uy. na. Oh Uy. no. Ilan yan, Jack? Isa. Sa second floor. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. We got a proper Done. fight here. Tangin ang yan. You're up. Get ready. Ay, puta! Katago. May baril lang pala. Ano yan? Listen up, Legendary. soldier. May isa pang team. Win here, Kinuha yung baril return to ko. the front line. But if you lose, you're done. Sort 'em May out isa pa and doon, get to team. the objective. May isa ba? Papasok. Okay, papasok. Yung may sasakyan, di ba? Got your ass kicked. Kanina pa to eh. Sending you back to base. It's not over yet. Your team can still buy your Meron pa, release. meron pa. Hoy, na-revive. Nasaan yun? Ito. Dalawa. Moving here. Ito isa. Last one. Ay, Nasa loob ko pa rin. sa loob. 1-on-1 na lang ata Meron kayo. pa. Beats me. Nice one, white. Oh, Ay. lakas to. Yun, no? Pag-load out. Hindi, ano, napulot niya. Random yung ano na yan. Bullet. Pakiping daw. Saan yan? May isa pa dun. May isa pang tao. Oo, meron pa. Sige, dito muna ako. Isa lang yun eh. Ayun, nagkukotse. Thank you. Well, that. Nice one. Meron. Nakita mo bro? Saan? Hindi, bumaba ako dito. Wala Tara, akong bar. push natin yan. Kunin natin yung ano. May mga armor kayo? O may bumabagsak Tara, sa push ano, natin, sa likod sabay nyo. tayo. Ito. Ito, push nyo. May ano ko. Yun, nakapulot ko UAV. Ayun. Wala. Yun, liping. Fail, stand down. May Crack yun, tatlo wala pa. nang armor yun. Wala nang armor yun. Bagsak ba? Kaya wala mo. Hindi na daw. May tatlo pa sa Isa lang may yun, eh. farmland. Oo. Push ko ah. Push natin Sige, si sige. Makakaw. Ito lang ako. Wala akong armor. Patay. Nice one. Patay na, Nice tal. one. Nice. Meron pa tatlo dito. Purple mark.
Copy. Yeah, tara, punta natin yun. Naglalan pa ata. Wala na UAV eh, no? Wala na tol. Pulot ako ng precision. Kanya lang, Okay. itaw ko. Saan kaya papunta ng mga to? Walang buy station din. Baka dito. Okay, found the vendor. Stock up if you need. Yeah, baka dyan. Mountain kaya natin. Does anyone need this? Meron Ayun. na sa buy station. Buy Nagbabarilan. station. Ah. Nasa taka tayo, Oh, bumabalik nasa sa kanya. amin. Tana, nandito po. Dalawa. Down na. Yung isa nasa hay. Oh, shit. Tatago. Baka mo na ako, pinangga. baka mo na ako. Meron rin dito. Go Tangin. handle that mess. Nakaliguran pa. Pasugod na dyan. Hey, punta mo na Hindi kita atin. Hindi Oh, atin. fuck. Dami. Ay, shit. Putin Ay, pa na-snipe ata. ako, bro. Putin Tangina. pa. Lang yayin. Open ako dun. Sayang. Sayang naman. One. Isang team yan, ano? Hindi, may dalawa. Dalawa. May iba yung pamatay sa... Oh, sa baba. Nice. Nakapag-load out na siguro mga yun. Light vehicle. I found this if you need it. Naka-PC ba kayo lahat? Oh, busy ako. Ako, naka- Ano ka ba? Ano? Ano, naka-PlayStation ako. PlayStation ka. Kamaro na mag-PC. Your teammates have been designated as a high-value target. Guard them at all costs. May ano na dun. Load. Tutan na. Yung area dun, yung bahay. Oo. Kano ko yung loadout ko? Oh, pwede mong balikan.
Meron. Open naman yung loadout. Kaya nga eh. Drop kayo agad. Oo. Diretso. Oo. Sabay sakay, no? Oo. Pwede loadout. Harangan ko. Thank you. Thank you po. Okay, thank you. Hindi na ako mamamatay hanggang sa huling circle na to. Tara, panalaw din natin. Pangalan na to para ano. Buy station, oh. Bili tayo ng ano, bala. Tara. At isang set lang na plates kung ano. Oh, yeah, tagis na tayo. O, ito. Dali. Oh, bala. Bala. Plates sa pa. Salamat po. Napabala. Saan tayo, bro? Bala at paplato. Ay, nalaglag. Oh, kunin natin bounty oh. Balik ko lang, Litz. Naiwan si ano, Litz. Naiwan si ano. Ha? Sorry. Thank you. May kalaban sa... Enemy team is tracking your position. Kinuha niya. Ah, hindi pala. Iba. Pwede pa naman yung bounty, di ba? Yeah. Pwede pa. You know, sa taas umakit. Enemy vehicle. May daanan pala dun. O nga no, lock in! Walang madaanan! Wala siya madaanan! Bounty target has been marked. Killer. Ay, nakalis na. Kaalis na. Oh, yeah, nakatakbo na. Ah, may kalaban sila. Yan yung kalaban sa blue. Enemy. Visual ba? Moving here. Challenge ba natin to? Yeah, wala tong daanan eh. Oh, one shot na isa. Pero dito tala, yan eh. Sila nga lang yung nag-hunter. Ah, pumunta dito. Kaliwa. May dalawang nauna eh. Sinundan yung photo. Moving here. Uy, nag-i-snipe. Ang taas na nung to. Ah! Ano ba yan? Ito open. Dito sa taas, yan sa green bro. Sa green. May sniper dyan, oo. Copy. May tao rin dito isa. Moving here. Broke. Wala na sa blue. Oh, nasa green, nasa blue din. Meron din. Nagkahiwalay sila. Crack yun. Visual ako dito. Down isa. Nice. Ito. I see one. Matras ata sila. Meron sa ilalim ng bridge isa. Ilalim ng bridge. Wala! Oh, nice. Ulat ako dun ah. Pahingi ako armor bro. Tatal. Team wipe.
King na lang natitira. Yeah, kunin natin yan. Nakaloadout tong mga to. Oo. Tol, may ammunition ako tol ah. May pulot to Yeah. ammunition. Ay, tumalon. Kunin ko yung secondary niya. Tahan ko ng secondary. Shit. Nandito yung king. Yun, nawala. Nasa Yung tumatakbo. Nakbo. Nadali pa ako ng claymore ang pocho. Hostile dropping into the area. What? May dropping. Objective fire. May dropping ah. Pumasok si Rambo. Heading this way. Got gas inbound. Safe zone relocated. Tol, kailangan nyo ammunition dito ah. Okay pa. Let's. Tasmas pa. Yung king. Andari. Magdala tong king. Yung king, no? Mag-isa lang yan eh. Isa lang tang ha. Ayo siya eh. Tara, push natin yan. I see one. 10 teams na lang pala. Nag-aabang to sa taas. Yeah, man. May naglalabang pa. Dito banda. I'll go around. Here. Friendly sentry gun online. Crack yun. Gas is closing in. Dalawa yan sila. Most wanted target Oh, done. siya lang pala Nice. isa. Nice one. May tao dito ah. Sa purple. Pahingi akong Purple extra side. armor. May armor kayo? Ito. Wala akong armor. Pero meron. Ako din. Tingi. Tag-isa tayo. Meron dito. Extra. Bili na lang tayo. May tao dyan ah. Okay. Naglalaban Oh, shit. kanina. By station pa. Ay, malapit ah. Nag-right sila. Nagkuha ng king most wanted, oh. Yung plates, Yun ba yan? kunin nyo dito. Tol, ito tol ah. Oh shit. Wala, pakipick up na, bibili na lang. Ay, may nababaril yung sentry ko. May tao na dyan, malapit sa inyo. May binabaril yung sentry. Meron. Dito, ah. Going in. Huwag di ako makita. I'll go around. Friendly UAV overhead. Nice one. Dalawa. Ano pa isa? Isa pa tol. Meron pa yata. Ah, shit. Na tol. Naka-custom Tara, C58 bigay ng kanina extra dun. kung gusto. Natapos Dali, yung kaya king. pa yan. Takbo. Tapos yung king. Bibili pa ba kayo? Di na. Sige, iwan na pera tol. I'm going this way. Jeff, Jeff. Ito, wala akong pera eh. Ito lang eh. Oh, sige, diretso na tol. Yan na. Gas is closing. Get to the new safe zone. Pero Sa strike atin yung binili ko. circle, man. First strike din na akin. Nakita ko sa taas. Sa atin yung circle eh. Sa kabila Meron ako. dun ah. Kalaban si ano. Hindi, aalisan nyo. On the way. Nag-i-snipe. Oh, may nag-loadout. Kita ano. Tara, dito tayo sa Nice ano. Ghosting. Position tayo. Oo. Copy. Pag gaghost ako. May tao dito. Isa. Dalawa. I'll go around. Oh, yeah. Meron. Meron din dito. I'll go around. Purple? Purple. Naglalab. Mga hindi ghosted. Sa atin na to. Enemies in the area! Postin na ba kayo? Naka-ghost na Oh lang. shit, kita ako. May sniper. Sniper dun, oh. Kaya nga. Sa green. Yun yung kumakala. Ano, kumanan. Live ping. Ba't di ako makadown agad, man? What the fuck? Ano nangyayari dito? Pa ako ghosted. Ako lang ang ghosted. Ano yan? We are inside the circle. 11 na Nabahay lang. sila, man. Blue building.
Uy, sabi Oh, na shit. may snipe ako yung galing naman. No way! No way, binabaril ako sa ilalim. Mayroong ganun na naman? Oh shit, na-snipe din ako. Oh shit. Hacker ata, bro. Parang hacker ito. Target Down, down ka. Basta makita. Pushing sila. Pakikover, pushing sila. Ah! Pinush tayo. Sa kabila pala. Boom. Na umakyat sa kabila. Isa na lang. Ito na natitira. Big boy. Big boy. No way. Gising pa. Isa na lang eh. Kaya nag-revive pa sila. Bilis nilang sumugod ng mga yan ah. Ang galing mag-start. Tinake advantage yung ano. May na-down sa atin. Magkasunod kayo. Isa may umakyat na pala sa gilid. Taas baba eh. Warm up lang yan. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get Jigs, kung may pick up ah. Kung may pick up ka. Inaano ko lang yun talaga. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Tara, di tayo. Anong pinipick up? Uy. Sa group chat natin, tol. Ayos lang yan kung single naman eh. Kasama. Shit. Single kayong dalawa, walang ano eh. Ayos lang yan. Shit, ang daming kalaban na eh. Oh, fuck. Uy!
Ah, Daming tao. Ah, fuck, shit. Tangina, nag-reload pa. Ang dami. Ah, Aalisan ko muna. You win this fight and you return to the front line. Jigs, babae You yata lose, gusto you're mo done eh. here. Ah, ganun ba? Sort Anak them ko. out and capture the objective. Ata don't scope me Hindi ko. Stand by for redeployment. Hindi looted dito. Oh, may tao lang isa. may tao ba? Be advised, your Ay, teammates putik. there are TV. Isa lang. Headshot pa. Hindi looted eh. Kunin na natin tong pin. Pwede. Your teammate is redeploying. Stand by. Ay. Wala palang buy station. Does anyone need this? Walang ball station. Your teammate has been designated as a high-value Pag target. ganito tayo. Guard them at all There's a costs. vendor if you need supplies. I need you. Magkalapit ba kayo nun? Hindi. Magkalapit ba kayo nun? Yung guys? Ang layo to. Chat. LBR. Ha? Saan tayo? Buy station. Losing ground. Sa favorite. Single ba yun si guys? There's a vendor. Dito. Oh, single yan. may armor box ako. Uy, May tao ata doon. Meron bumagsak. Galing, Meron. Oo. Enemies in the area. galing gulag yata. armor muna tayo. May extra Yun, kayo? no? Meron akong extra 3. Ah, okay. Yun. 1 minute na lang. Ano lang tayo? Ayun na si Jig. Vendor here if you need equipment. Kakababa lang nun eh. Cancel that message. Sa itas, kinuha niya yung pera sa itas. Cancel that. Ako na lang pumunta siguro muna. May truck ko, mabubuhay pwede mo naman siya. i-drive. Ah, mabuhay. Pang loadout na lang natin pala. Ay, may mababuhay oh. 1 minute. 1 1 minute. Sige. Moving in. Push Ila. Kunin ko yung truck, bro. Para may truck. G. May buy station dito. Dito na tayo mag-loadout. Polluted. Ang may pera pala si Jer eh. Oh, meron ako. Pwede na kitang bil. Ako nga pala, no? Mabubuhay din kasi siya. 38 seconds na lang, tsaka hindi loaded dito. Oo. Tama. Okay lang. Pang loadout na lang. Tago na lang ako para sigurado. 28 seconds. Ako, nanonood yun nung live. Lagot ka. Sorry guys. Sorry.
Shout out Marvin Reyes. Call me daddy. Ay, call me daddy. Sing na. Sing na. Nice. Defend your teammate. Sing na at matulog na tayo. Friendly loadout drop on the way. Oh, dropping si Jigs. Yun. Jigs pala yun. Eh, tamang pagbaksak mo. Oh. Total, may bahala ka tol. Abot ba dyan? May bumili doon na. Hey, load up. Tambag ko Oh, ha. shit. Lo. Yan tol. Shit din, makakit. Lang yato. Pampuso. Ito pa yung extra pera. Bumili yun. Uy, may tao. Uy. May tao sa loob. Oo. Pang team. What the fuck? Yung galing sa mga to. Ang inang yan. Kala ko kon. Nakakalistic. Sa pinakalikod lang ako. Ilang patayin nyo lang. Ikaw pala yung nakaganon. Kala ko kalaban, basic. Nasa taas pa yung isa. Total. Saan? Ay, son. Tumakbo ko, kala Meron ko pa? nakakalistic yung kalaban. Ikaw pala Hindi yun. ako makatalon dito. Tang inang. Wala na. Wala na. May ano sa salt mine. Ito pa yung pera. Ah, malayo-layo pa naman. Ito. Akin na. Tama, pera tol. Ito, drop ko yung sobra, bro. Pili natin. Tatlo lang sila. Tatlo lang yan. Tatlo lang. Yeah, tatlo lang. Ano na bounty o? Apat. Sige. Uy, loadout oh. Apat sila, apat. Uy, Does anyone need gugos this? na tayo. Tara. Apat yung nasa salt Meron mine. dito, oh. Uy, sa likod ah. Wala pala. Gas is closing. Tapos, Get to the isa lang yung ano. Isa lang yung... Uy, sila na. Di pa looted dito. Dami pera. Kaya ako ng UAV. Palooted Tama dito. Baby ako. Sabihin niyo pag-pop ko. Pakipop. Nandito kalaban. Ayun, oh. Recon flyover. Ayun. Gantay sa sasakyan. Napatay mo yan, bro? Damn. Ay, Nice. patay na. Nice. Dalawang box. May pushing sa galing salt mine. Ayun, oh. Copy. Parang ko sila. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for Sa loob, ano? Heading this way. Talaga yan. Push natin yan. Moving up. Wait, get Lumalayo. Lumalayo. Contact. Alayo. Ah, lumalayo sila. losing ground. Tumakbo. Nag-load out, man. Push. Saan ba to? Push nyo. Dito, sa... Si. Copy. Enemy UAV Going. overhead. Nag-UAV pa. Shit, fire sale pa. Nasaan sila? Hindi ko makakita. Nasa akin. Ikutan namin tol. Ayun, bumili. Ang inang yan. Nasa taas ng bubong. May isa dyan, ah. Meron dyan. Sa loob. Oo, nasa taas din ng dalawa. Pa!
Ay, down ako. Hindi ka gag. Pamaya sa likod. Sayang. Uy, wag! Ay, puta! Gago, naghang pa. Shit. Bumili uli siya, man. Uy. Oh, wow. Ang galing mo, boy. Shit. Naghang pa. Enemy team is tracking your position. Does anyone need this? Saan ka? Nandiyan ka ba? Ay. Balik ako ulit sa pinanggalingan natin. Your teammates sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Manda na din yung... Supply box ready for pickup. Oh, fire sale. Ay, fire sale pa pala kanina. Ako ng isa. To the next location. Tangin lang yan. Sayang. Yun pala dapat. Sa isip ko yun. Nandun yata yung kalaban eh. Enemy UAV overhead. Yan dyan. Pagpapatayin ako, i-offer ko na lang yung bala. May ano sa tao sa right side mo ata. Oh, yan Uy. yun o. Oh, shit. Hindi ko Gas on my left. Narinig ko yung footstep. Ah, Mas malakas yung ano, man. Narinig ko yung footstep pag ano, naka-view lang ako. Wala man lang ako narinig. Sa audio niya, naka-boost ba kayo? Boost? Ano ba audio niya? Hi sa akin eh. Ay. Bakit? Boost akin eh. Okay ba yun sa ano, pag lagay mo sa boost? Hindi, nilagay Ano ko ba? sa midnight. Midnight sa'yo. Hindi masyadong boost, yung parang naka-surround sound. Oo. Para rinig kung saan galing eh. Sakto, sakto. Banging klase lang ito na headset. Pag naka-view ako sa ano, sa teammate ko, mas malakas yung ano, o sa kalaban. Ako naglalaro. Mahina, man. May na, Sa akin nga, wala eh. Wala akong narinig eh. Nung sinabi mo sa kanan, wala. Kung naririnig ko lang yung footsteps ko siguro. Yung text volume mo na mataas. Paano set tong ano na to? ano yung ano mo? Audio mix mo? Na ano? Setup. Ay, ano ka pala, no? PlayStation pala, no? That's what you can. We're Hindi. deploying soon. No, Ay, ano ka ba? PC. Ah, PC. Ah, PC. PC. Point tuloy ng Warzone. Hostile dropping into the area. Watch the skies. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone.
Jigs nag-reply si James. Tignan mo. Uy! Ano, tol? Oo, ito. Battle Royale. Gas Saan is tayo? closing on your position. Suggest you get moving. Favorite. Sige, There is a vendor in saan kayo nag-ano? Truck. Ayan. Ito. Yan. Sige, Sige. tara. Uy. Pag dyan, nagkatao pa dyan. Layo na. Pang direction na pala yung ano. Nakatingin ako sa ibang screen. I need you. Kantang ganun, di ba? Yung lyrics eh. Ay, si Jigs sumuhugot pa. Ugot King. Ugot King. Ayos yan, ayos yan. Para hindi boring ang chatroom, di ba? Oo. Pa-spice baga. Kaya nga. Kailangan mapangiti mo ang isang dalaga. Oo. Ito sa araw nila. Parang si ano. Ganda ba dito? I-add din natin si Paring Beats dyan. Ano ba FB mo, Paring Beats? Paano ka? Naiya ako. Yes. Huwag ka maya ako. Bago din ako doon. Bago. Ako rin eh, bago rin ako dun eh. Isang taon lang. Ito, Jigs, i-drop ko sa'yo. Sige. Loadout na ba? Lakas ng loob ano? Zero. Zero lang yung pera eh. Yeah. Nahiya pa, sabi ni Marvin. Mahihiya pa, ano? Sige, ano ko. Pero hindi ako nag-ano eh. Sa Facebook ko, ano lang. Gaming lot lang. Okay na ito. Pero pag na-add ka na, magiging busy ka na sa Facebook. Oo. Hindi ako aktibo. Si Marv's yun, di ako pinapansin din. Rado pala. Ano ba yun? Personal yun. Sakto, loadout na. Loadout na. Tara. Tara na, kahit wala akong pera. Sorry. Ito. Found some cash. Ikaw naman nakaisip Ako na lang ang bibili. Ikaw na lang. Ako na lang ang bibili. Baba yung pera. Ayan. Ayun. Ayan. Dami ah. Oo. Friendly loadout drop on the way. Ay. Okay tong ano. Uy, may, Ano na yan, no? kuha muna kayo bago ako bibili ng ano. Nakakuha na kayo ng plato. Ina mo, zero yung pera ko eh. Kaya favorite namin to eh. Di ba? Wala tao. Oo. Anyone need this? Salamat Diyan sa kay- plato, diyan daw kayo Mayor. Ha? Ayun, nasin na ni Juice. Yung. Alasina. Sorry guys. Ay,
Wala pa. Hindi. Maganda sa kanan. Kanan tayo? Maganda kesa sa kaliwa. Ah, okay. Oh, may Ay, kalaban, may no? kumuha ng truck. Uy, may kumuha Yeah, ng man. truck, tol. Kakakuha niya lang. Parang replay, pupunta dito, oh. Ayun, ah. Lakas ng loob, oh. Ay, crack yan. Patay. Patay. May kasama, may kasama. Setting charge. Ay, Nasa loob na? Pumanik. ay, nandali akong pucha. Ay, tinulo Nice yan one. ka, man. Kala. Lang yan. Slangas lang, may gulag pa. Wala mga pera. 6 million lakad na kita. Tignan mo. No? Ay, dalawa. Ganyan ang teamwork. Yan, no? Kahit hindi manalo sa Warzone, manalo lang sa puso. Uy, Ay, kaya down yun. Down to. Chop. Fight started. Tinanggal nila yung red drone, no? wala na, tinanggal na. Oh, tinanggal na. Oo. Ba't sarado pa din itong mga to? Parang hindi, wala nang napansin din eh. Or binawasan nila siguro. Hindi kasi yung bunker, baka babalik nila, di ba? Kita niya yung bunker. You're done here. Yung napapasulan. Sort them out or capture the objective. Ayo, push natin. Masasagasaan ako na to. Uy, bumaba. Nice. No, nice. Nice Tama. one. Ginawa nun. Nice one. Pwede bang mag-loadout? Pwede. Pwede. Eh, Salamat po. Oh, kotse pa ulit. ano ba? Yan. Taas. Bibili yata. Uy, bibili ata to eh. Wala ako sito. Bibili nga. Uy! Uy! No. Aray. Ay, lang yun. Isang team. Sorry. Shit. Malaya ako. Dalawang team? Ay, ang dami. Isang team. Oh, Oo, shit. isang team. Kasi muna ako. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to Naka-stopping redeploy. power. Ah, ang bilis ko na Teammates to down. the gulag. If they survive, they can redeploy. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Be advised, Uy! your teammate got their ass Yeah. kicked. There are team Wala nga. Panalo pa rin sa puso. Right, Sa right side, bro. Sa spawn nila. Boy, left side mo na. Right side yan. Pushing. Nice. Stand by. Oh, I'm sorry. Galing ako sa loadout, eh. Wala nga. Left side. Good shit pa rin, bro. Punta ka sa loadout mo. Sila eh. Nandun nata sila. Anong dito na ba? Nandito sa... Got us a ride here. Does anyone need this? Your teammate is redeploying. Stand by. Hugot. Punta ka sa loadout, bro. Okay dun? Galing ako doon, oh. Gas is inbound.
Yung huling nakita ko, nasa kabila pa sila eh. Punta ako ito eh. Sige. Sa kabila pa. Your teammate has been designated as a high-value target. Guard them at all costs. Nice. Ay, taka lang. Nasaan yan yung loadout? Enemy UAV overhead. Ah, nandun pala eh. Iba na pala yun eh. Iba na pala yun eh. Oo, yung bago. Bago na pala yun. Diyan Nandun pa rin sila, nandun pa rin sila. Kanina, sa may bunker. Nasa gitna ah. Malis na oh. Kinuha yung kotse. Nice. Ayun, wala na pala. Yeah, kinuha na yung kotse. Oy, nandiyan pa rin. What the... Nakaking na si ano. Nandiyan para mga yan. Pwede ka naman kumuha. Nabantayan eh. Cancel that. Never mind. Aid Kumamatay ka. station over here. Cancel that. Never Copy, mind. copy. Ayun, meron yata. Enemy movement. Huwag lang ako masusugod dito. Naglulot pa naman ako eh. Kaya may backup tayo. May backup dyan. $100. Load out din tayo dito. Pwede yan. There is a vendor for these supplies. Anong skin nito ah? Narinig ako. Dito siguro pupunta yung mga yun. Nawala. Nangyay. Ang bilis mawala yung gamit ngayon ah. Niloot siguro. Di ba niloot? Hindi, nandun. Kapag dating ko, bigla lang nawala. Nag-respawn. Reset na. Nag-reset. Yeah. Bilis? Saan direction nagpunta yung kalaban? Pupunta dito. Hindi ko alam eh. Uy. Ayun na, may bumabaril na. Tira. Sa array siguro yan. Sa taas. Eh, nakaslow mo ka. Ano? May sasakyan na. Susugod na. Pakasukin ka na. Wala na, 6 seconds na lang. Sana. Bye, boys. You successfully defended your teammate. Nandyan lang yan. Nandiyan na sa'yo? Nasa ilalim ka. Abang ako lang dito sa taas. Team wipe yun. Nice. Nice one. Load out. Friendly UAV. Naka-loadout siya oh. Kaya pa naman eh. Load out. Ito pera. Yung gamit niya. Gas is Kaya closing. pa. Get to the new safe zone. Bato niya dito ah. May tao dito? Ay! Dalawa? May armor box ako bro. Open ko pa na yan no? Sorry. Ako tumingin sa ano? Ako tumingin sa mapa. Wala ako. Where we go? Ito. We go. Oh man. Kayo, saan tayo? Ere? Mine of mine. Salt mine? Ay, kahit ano? Tara, Sa bundok tayo? tara. Ay, wala ko na palang bundok eh. Uy, wala palang bala. Shit. Loot na lang. Hard right. Tara. Kunin natin yung bounty ah. Para may pang ano tayo. Does anyone need Second, third. Enemy team is tracking your position. Why? Wow. Losing ground. Objective is to eliminate the bounty target.
open ako dito eh. Itong baril nito. R56. Malakas pa rin ba to? Kinuha ko lang sa kalaban to eh. Car 56. Ba't hindi ka naglo-loadout? Loadout ako, ghosted na kasi ako eh. Pag pinalitan ko ng... Oo. 2 bar. Tapos bar. wala ka secondary. Oh, kinuha ko lang yung secondary ng ano. Pinalitan ko yung pistol. Pistol kasi yung ano ko. Nandito sila sa open. Moving here. Sa open lang. Uy! Ako po ito. Headshot ah. Hindi ko alam eh. Na-headshot ako eh. Nasa purple. Copy. Ito Wala lang. na natin. Wala pala O, akong nasa bar- ano din, bar- nasa tower. Hard right ako. Ah, yun siguro. Sige. Oh, yeah. Copy. Yung kahoy na tower. Ito. Open. Oh, shit! Contact! May naglan doon. Ang galing naman eh. Ang lakas. Hard Down, right down. tayo. Nadang yan, nadang. Ang lakas ng baril na. Oo nga eh. Tilted ako. Kaya lang, pinipick up na yun. Extra pa kayong plates yet? Ay, ito na lang. Down isa dito eh. Yan. Wala na pala akong amo. Amo? Pick up yun. Ay, sabi. Game ito. Eh. Nandun pa din. Ano to? Push right tayo? Naka-mute pala ako. Sorry. Okay. Layo kayo sa akin para ako tignan. Tapos pwede nyo rotatean. Sige. Bait ka na lang, tol. Bait ka. Ang lalayan natin. Si Proiski? Iikutan yan eh. For sure. Ah, sige. Enemy soldier incoming. Ah, dito pa. Pwede na, meron na dito. Ayun, dalawa sa itaas, tol. Uy! Kaya nga. Angas ng baril. Baka ano? Sa ilalim. Weak na yan. Uy, nandito na! Ang inang yan. Ay, puta. Nasa taas na? Galing sa array yan. Nasa gitna yung isa. Ilan pa natitira? May inaano ko doon. May isa sa rooftop. Oh, shit. Tango na, road Sorry flat. bro. Tatlo, tol. Tatlo pa yung natira eh. Tatlo. Ito pa. Tatlo, tol. Try ko challenge nga. Sige. Pwede mo Tatlo. silang magit-git, tol. Pero tatlo yan, ha. Kaya mo yan. Gatekeep mo lang. Ano, nasa kanan mo na? Ayun na, nasa right na. Hard left yata. Ayun ang bumili ata. Ah, hindi pala. Ah, sumakay. May nagsasakyan. Isa lang. Nahanap ka din. Dalawa Eh. yun. Or Nahanap ka din. susundo- Ah, may sinundo. Sinundo. Oh. Wala man na dan. Meron. Kaya, basta. Ayun pa. Nice. One. Naka-answer pa. Ano? Tagal na down yung iba man. Parang tatlo nga yun na broke mo din. Oo. Di ba, nagpalit silang Di driver. agad na ano man. Ah, Ay, may Palit kalaban silang sila. driver, baka ano na. kaya nga.
Maganda ang kunin man. Ghosted ka naman. Beats, ba? Oo. I found this if you need it. Your teammate has been marked as a high-value target. Keep them protected. Sa gitna, ha? Kahit pa yung Open na circle open man. naman. 15 na lang oh. Susundan ka. Pupuntahan ka kaya niya mga yan. Oo. Malamang. Pero ano 15 tapos 7 teams. Hindi kompleto lahat eh. Oo. Puro ano. Hello? Pag nabuhay tayo dyan, pwede yun motor. Yan na, nagpo-push na. Nagpupush. Tapon na ng ano eh. Pag nabuhay mo kami, may chance tayo dyan. 14 na lang. Yan, 2 minutes pa. Layo pa. Tapos yung circle, ilan yung circle? Most wanted ka pala, no? 1 minute lang. Most hunted. 13 Tao na lang. sa, ano, sa hotel. Dito ako magtago. Okay. May taguan dyan. Sa purple. Yeah, kung Ilalim. makapunta ako, man. Wait, cancel that. Yun lang. Heading this way. Okay, next na. Binaril ka agad. Tira-tira na sila, man. Inaano ka na. Tay na ako. Pasok yata yung corn. Ay, hindi na. $54 seconds. Nice. Buti pasok ka, no? 44 seconds. Hindi na rin magsisibabaan yan kasi po-position na yan eh. Abangan nila ako. Saan tayo babagsak? Load out? Sige, punta kayo sa loadout. Load out. YOLO? Loadout na diretso. Oh. Ere. Tago tayo dito. Oh. Mark out them. Burger King 17 muna. seconds pa. Tatakbo pa yung ano niya. Uy. Ayun na, nahabol siya. 6 seconds. Basta mabuhay lang, ano? 3, 2. Nice one. Nice one, no? You know, clutch game. Kaya nyo yan. What? Kaya nyo yan. Eh, wala na. Wala nang load out. Mananaksak Banyo! na lang. Mananaksak na lang tayo. Saan kayo? Dito? Oh, meron dito, meron. Open lahat yan. Wala kayong mga baril man, man. Ayun na, dito na ako. Mananaksak tayo. Ayun na. Ang inang yan. Dapat nag-loadout na lang kayo. Kaya nga. 9 targets remain standing. Sort them out. Hindi ko alam Meron dyan isa. Mananaksak tayo. May 5 teams pa? Basta, Oh. At least. Number 5. Nakita pala. Oo. Ay, ang kupal naman na may sasakyan. ay yung nagpatay sa inyo ata. Oo. Ano? Nagpatay dun sa salt mine, naubos din sila. Naubos din. Nakasakay kanina.
Nagme-message. Ano sa basic? Mm. Next month. Next month daw, pa-reserve. Lalo na kina Gays. Jigs. Ha? Sige, ano niya siya. Kasi gusto niya, ano siya, pasok niyo. Last game ako. Ayun, nagbuwis buhay. Nagbuwis buhay ka na kanina. Nagbuwis ka pa ng spot. Bush boy. Oo. Ano ba Facebook mo, ano? Ano ba Facebook mo? Beats, ano ba Facebook mo? Add ka namin sa group chat. Ha? Di ako aktibo ba? ha. No Ayan. problem. Saka, ano ko sa... Sige, ano mo? Message mo. Ano lang to, tol? Pag gusto maglaro ang kasama, dito yung mga players. Active lang ako pag nandyan si Gaze eh. Joke. Gagaya lang eh. Naka, baka magalit na yung sige sa akin. Sorry, guys. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Nakuha mo, bro? Ayun, tol. Yeah, nakuha ko. Enemy soldier incoming. Target down. Ang inang scope nito ah. Magamit pa kayo ng ganitong scope? May thermal. Hindi. Oo, sa... Pero yung sa ano lang, modern. Ayaw ko yung sa World War. Maliit masyado. Oo. Almost done. Ba't di ko makapi-paste tol? Oh, yan. Hindi mo siya makapy-paste. Pag sa dito. Hindi pwede sa game yata. May type. Yeah. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Panalo na to. Seryoso na. Tapos na warm up. Tama na warm up. Saan na yun? Tapos na warm up eh. Yeah. Panalo na to. O, 1 kill tayo ngayon. 1 kill. Meron na Copy. dalawang team. Uy, dalawa? Oo, marami-rami. Doon muna ako sa may ano. Oh! Kuha muna akong baril. Get to work. Enemy dropping Iwas, tol. Oh my gosh, wala akong baril dito. Sandwich. Nating... Tama na kuha, diba? Pwede nating hold upin yung mga yan mamaya. Hindi nakuha eh. Hindi nakuha. Tama na kuha, ano? Uy! Oh, shit, naku. Atras. Ginawa. Ay, dalawa? Sige. Oo, down. Sana, 1... 2, 3, 5 na. Ay, po! Pasok. Nice one. Thank you, tol. Thank you.
Uy, nawala si ano. Supply box located. Move to secure. Ay, nawala nga. Na-DC? Teammate is redeploying. Stand by. Nawala. Reset natin, Fall back, reset. pull out tayo. Sige, Tara. sige, sige, Pula sige. tayo, pula tayo. Kasi ano. Haba ng profile, yung link Hindi mo, hirap i-type yan. Baka nag-ano to, may nag-invite sa kanya na ano niya. Dut? Ano, wala na siya. No? Baka nag-ano, error yun. Siguro. Hindi ko na makita eh. Na DG. Sino pa ano? Silang dalawa nawala? Right Hindi, na to. andito na isa. Ah. Si, ano. Siya na lang. Siya na lang. Baka na ano nga yun. Online siya sa akin joinable. Ayan, ayan. Ayan na, joinable na. Wala ka na mapasok bukas, Bates. Wala. Si Jer Kaya dito nag-stream. sa ano? Si Jer, si ano. Yan si Dakel, si Jer. Ano yan siya? Kali Jer, di ba? Oh, Lods, LA. Mariota. LA. Bay Ayop. Area ako. Saan ka? Baybay. Oh, California din. Magkalapit kayo. San Francisco siya. Oo. Malamig dyan Mas malamig ng konti sa amin. Malapit sa ano. Yeah, mas Bay Area mas mainam dyan sa LA. Araw. Nag-stream siya. Ako nag-stream ako. Pero Siya, streaman lang. Nice. Streaman lang. Ganun. Pareho lang yan. Ito page ko. Follow kita. Ito. Oh. Minsan na mahilig. Magano na ako manood lang. Para madagdagan naman ang ano ko. Salamat po. Oh. Nakalaro kita sa ano kay Alpha, di ba? Sino? Si Jer? Oo. Ikaw, kay Alpha, no? Yeah. Taga ano pala yun? Taga Canada? Oo, mostly
Canada, ang nasa group chat halos Canada ata lahat, di ba, Jer? Karamihan. Karamihan, Karamihan. di ba? Oo. Ah, May Philippines, then, streamers din yun eh. Philippines? Meron din. Well, ito na, inaalo na ako Tara. sa group chat. Mama ka na sa buhay niya. Invite nyo na. Andiyan na ba? Joinable pa Not, rin. not joinable na si ano eh. Ah. Sumama kila Gesh yata. Oo nga. Yan na lang, tol. I-add mo na lang ako, Beats. Ayan, pangalan ko. Saka hanapin ko. Mayroon. Oh, Jake ito. Yan na, yan. Sino maglalaro siya, no? Na si Jello. Jello mofo. Oh, Jello! May kasama ka? In-game tayo? In-game chat? Wala. Solo lang Ayun. ako. Nabubuisit ako mag-solo. Nakaabang silang lahat. Oo nga eh, maraming mga ano dyan, camper. Pagalingan Ah, mag-camp laro ka na yun. Oo. Di ako nanalo dyan, kahit isang beses. Ako nanalo ako ng Di ba pala ako? 3 beses. buti pa kayo. Ako 3. Nanalo dyan eh. Eh, ba't di kita ma-add? Jegs. oh, sandali, tol. Ano kasi ito, private. Sandali. Ayun eh. 5-8. Yan, tol. Send mo ulit, tol. Gusto kong bumili ng skin bundle pero tayin ko na lang yung susunod na season. Ang Na bata. battle pass. Yeah, maganda nga nung... Yung itong baril na to, itong... Yung may flame? Parang hot rod ang Oh, malakas pa yung damage niya kaysa AK. Tapos yung... Pinili mo yan? RP, malakas din. Yung bundle na yan? Ang ganda nga ng skin eh. Yeah, pero iwan ko lang yung skin na ano. Ano bang hinahanap po yung... O yung ghost? Ghost? Yung skin na gusto ko yung parang rose din eh. Yeah, Puro itim. maganda din dun. Itim. Yeah. Hindi makulay. Exclusive lang kasi sa mga bumili na eh. Sa game? Oo. Multiplayer? Sa Battle Pass noon. Season ano yata yun eh. Season 3 yata. Lumabas yun. Gusto ko yung LA na lang na yung
White and red na. Oo. sa Parang baril. ano. Yeah. Pinili ko yung yellow eh. Ayaw, hindi ko nagustuhan. Tol, wala pa Ano? tol. Ito na-accept yung ano mo. Ay, hindi ko pa na-request. Wala akong makitang ad. Sige, try mo lang ulit. Refresh mo lang. Pinablik ko na yung ano. Ayaw. Battle Royale. Pero nakuha mo yung message ko? Get to the safe zone. Wala rin tol. I-accept mo yung message siguro. Nasa private message yun. Yung saan ba sa'yo dito? Yung sa... Tatlo Yung may pala kargang nandito. aso tol. Yung may kargang aso. Yun, yeah, okay. Mali yung minano ko bro. Okay. Anong aso mo, Lods? Shih Tzu. Shih Tzu. Oo. May Shih Tzu ako dati. Ayan yan. Kaso palaging nang shit. Gusto ko nga i-breed ng ano eh. Pitbull eh. Para bullshit. Ayos. Ayos yung breed na ano. Siyempre, di ba? Bullshit ang bullshit. Bullshit so. Oo. Uy, ano ka na dyan ah? Ha? Self-revive ka na. Oh, nakapulot ako, Lods. Oy, shout out Gren Ignacio Santos. Papa Granny! Granny! Shawat! Shout out! Shawat! Bakat na ako, regroup ako sa kanila. Bounty target is down. Nice. Copy. Para loadout. Nice. Uy, may kalaban. Ito ba yun? Meron dyan oh. Si Jigs pala. Tol Jigs, ako na bahala sa self-res mo pag hindi ka pumasa kay Gaze. Para may second chance. May tao dito man. Sa green? Sige. Sa akin. Enemy launched an Copy. advanced Uy! bounty target identified. Slot the bastard. Papag-green na pala bahala eh. Lapit lang po. Saan siya man? Narinig ko kanina yung footstep. Wala makita. Naka-sentry gun? Hindi ko na Naka-ano siguro tol. Ayun! Nakita niya? Ayun eh. Yun, yan nga. Ayun oh. I'm moving. Pumunta siya doon. Tamaan yun, natamaan. Going this way. Ay, sumakay. Ay. Loadout tayo. Tara. Nalodout na tayo. Is naman tumakbo na. Siya nakikita man. Wise din yan. Plunder cash here. Naglagay siya ng sentinel. Akala ko kayo. Gawin ano yun? Sentry gun. Loadout drop headed your Oo. way. Solo lang kaya to? Solo lang ata to. Galing ata ng ano yan. Tara, punta natin. Si Jello, nauna na. Copy. Magkulat ka naman. Ay, may kalam. Galing gulag lang mga kasama niya. Galing. Nasaan siya? Sa bubong? Enemies in the area. Punta dito yung galing gulag. Kasaraduhan ko para hindi maka... Dead silence ako. Tara, push natin. Ako sa kaliwa para hindi makatakas tong dalawa. Uy, team wipe. Nice. Wipe. Uy, meron pa eh. Meron pa. Meron pa isa.
26 nasa... Masasalubong mo, Jer. Dalawa yan ha. Yan. Down. Enemy soldier incoming. May nag-drop. Bounty target is down. Well done. Tay. Nice. Gusto naman mag-ano yun. Ngayon pa lang magdadrop yung mga yan. Does anyone need this? Gusto nyo, bala tol. Ito, bala tol. Can anyone use this? Kulang ako. Petrol pa ako 500 lang. Hindi ako UAV. Ito. Dito. Saan ka, bro? Sa Jay. tapat niya. Thank you. Bili na tayo, self kit. Tara. Si Jer, meron na. Papagren na lang. Si Papagren daw na daw bahala eh. Ikaw na bahala, Papagren. Kunin ko to. Tapos, pop lang ako ng isang UAV. Copy. Copy. Objective is to eliminate the bounty target. Anong kailangan niya? Ito, bigyan ko na ng pera ko. Plunder cash here. Bili ka self. Uy, dahil pera. May airstrike na lang sa akin. Sino walang dala? Ayan, Jer. Meron ka na? Wala pa. Airstrike. Ikaw, Beats, may dala ka na? Yung bounty. Wala pa. Ito, Tay, iwan. patrap ako. Okay. Iwan ko na. Copy. Extra cash here. Ikaw, Jello, may Teka, dala ka na? Meron ako UAV. Bumili ako ng self-press. Uy, wala ka pang self-press, Jello. Pa-drop daw ako. Okay lang yan. Ito. Ayun oh. Ayun na. Bili na ako Ay, noon. namatay yung bounty. Naglalaban dun. Tara, punta natin. Kalaban yan. Eto, dito sila nagkapatayan eh. Friendly UAV Does anyone need overhead. this? Para ulit ako ng Roasted ba to? Ano makita? Posible. Malamang, yeah. May buy station sila. Ayun. White Eagle here. Kaya kunin ko lang to. Di ba looted May na nagtapon. yung lugar eh. Kawalitin. Ayun. Objective is to eliminate the bounty target. Bigat na Okay, dala ko. sakto din. Push natin. Wala silang buy, di ba? Meron ako UAV Sige. Airstrike ako. Friendly UAV overhead. Affirmative. Apat. Sa loob ng bahay, apat? What the fuck? Kasi may bounty sila. Bibait nila yan. Loadout drop headed your way. Uy. Sinong may mga dyan? Stun? Kaya natin to eh. Plates? Cluster, Jer. Paano mo na cluster, Jer? Pakipin yung bahay. Pato mo yung cluster. Pakipin yung bahay. New safe zone located. Yan, Tumalon paano ako dito? sa labas oh. Target marked. Send it. Loader 2-0. Good copy. Let's strike away. Bro. Sa taas bro ka. Down isa. Tapos siya push down yun nasa taas. Nice. Patap! Jigs! Meron ba? Tap mo ko. Wipe na. Natal. Play na. Sa inyo eh. Nawiwili, na granada eh. Sabi niya, la verga. Tits yun ah. May cluster dito bro. I found this if you need it. Sabi niya, pila may la verga. Oo nga. Tatakbo pa siya eh.
Di tayo, UAV. Tara, Mapi- tara, tara. Di ko ma-pick up Tara, ang bahay puto. dito. May... Ay, kuha muna tayo. Sige, Ghost. sige. Kuha lang ako. Yeah, ghost. Yeah. Posted na ako. Siya na rin. Siya na rin bahala sa armor mo daw. Ay, meron dito malapit 38 meters Anong direction? Sa dito. Oh, yeah. Hindi ko makuha. Saan ba yan? Enemy dropping into the AO. Sa inyo, drop. Pababa, baka sa loadout yan. Sa Ito, loadout. ito, sa likod. Sa loadout. May Ang ginagawa nun. Dami ng supporter ni Jigs. I found this if you need it. Support you. Bili lang kayo. Dahil pera. Lang kalaban. Tara, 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 tara. Ah, May bro. UAV pa tayo. Sari tayo. Bibili ako. Enemy lost track of you. You're safe. Ah. Call me daddy. Penny. Naglalaban sa ano, prison ah. UAV Mid overhead. tayo ha. Nasa center tayo. Copy, copy. Paon kailangan Upload natin. ko na lang yung UAV bro. Sige tol, Wala. sige tol. Friendly UAV overhead. Advance ka na? Oh, tapos drop ko yung pera dito. Mission box ako. Ay, UAV. Wala palang kalaban dito eh. Ito oh, mag-isa lang siya oh. Tara, push natin to, mag-isa lang. Ay, nawala. Kukunin yung Uy. pera dyan. Wag, wag, Uy. wag! Wag, Shit. patayin. Wait. Uy! Ano to? Cheater! Sinert ko na yun. Ang layo nun Tapunan niyo na mga airstrike Ay, bro. putang layo! Tangina! Cluster. Saan ang May layo nun hacker. Hacker yan? Tana, tago muna tayo. Uy! Bilis oh! Mga cheater yan. Oh man. Di yan kaya. Sakit. Alis tayo dyan, pasok tayo ng bahay. Dalawa sila oh. Sige. Tatayang panalo dyan. Pasok kayo ng bahay bro. Sige, Pasok tayo sige, ng sige. bahay. Fight to earn redeploy. Down kayong dalawa eh. Kaya nakapush siya. Sa bahay ako. Pasok kayo ng You bahay. have to wait for your turn, mate. Copy, Don't copy, push. copy. Ewan ko lang, mananalo tayo. Putat. Daming supporter ni Jigs oh. Meron din? Oh yeah, meron din. Banti mo. Ano tayo? Sa laser beam. Kailangan yung hacker to. Wala! Ay, hacker ba? Hacker? Hacker yan. Tangina! Nakakawalan ng gana ng mga yan. You win this fight. Tangina! If you lose, Ang layo ko ha! Tayo na to mga hacker na to. time to earn your freedom, soldier. Hacker? Tumatakbo pa lang, nakaano na. Kabin na. Kanina pa yun man, down tayo lahat. Yun, hacker yung dalawa din. Iwas tayo doon sa area na yan. Saan ba tayo yun? Farmland. Hindi tayo mananalo dito. Ay, hacker. Kaya nga eh. Does anyone need this? Got gas inbound. Safe zone relocated. Does anyone need this? Disregard blast. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. Does anyone need this? Light vehicle here. Contact! Kaming naglaland oh. Teammate has been cleared for redeployment. Does anyone need this? Ito na lang kaya? Supply box ready for pickup. Gago ba't dito? Tangina. Teammate redeploying to the AO. Dito to bumaba. Shit. May bumagsak. Oh, kasi may. Next objective located.
pinag-ano ka. Para mga bot. Para mga bot naman yung nasa helicopter. Ang buhat. Got gas moving in. Pwede na Hindi, ito parang bot. Parang bot. bibili si Jello. Layo tayo. Ayun, no? Layo lang, Kunin- layo lang. Kunin mo raw, Iwa- kunin ko yung next one. Nandito pa ako sa taas eh. Sige, sige. Okay. Para makapag-load out tayo. Update. Move to the next location. Ayun, no? Malapit lang pala eh. Ito, pera tol. Nabuhayan ko na siya, no? Bigyan ko si ano, ha? Saka na, lads, saka na, lads. Lang pa tayo ng ano. Ayun, Complete. bili na ako loadout tol, ha? Ay, dami pera ni Jigs, ah. Bala. Friendly loadout drop on the way. Ito. Ulo. Armor, bro. Copy. Body armor here. Ayos, naka-reset tayo. Ghosted na kayo? Ghost na kayo? Pera. Oh, ghost Kuha na ko ako. ng red na. Okay, ghost na rin ako. Yung bala. Pili ang bala ah. Bili tol. Bili ako UAV. Tapos bili ang cluster. Ito yung nalang naritira oh. Mabili na rin ako ng UAV. May UAV na kayo? Meron akong Bili ka cluster dyan. yung dali. Ay, UAV ako. Bili ka dyan. Ito, pera. Plunder cash. Sinong walang dala? Sinong walang dala? Gamitin nyo na, bahala ka. May May cluster ako. UAV ako. Gamitin ko na UAV. Downtown na lang tayo. Hayaan natin Sige, pop yung ko na. hacker. Oh, alis tayo. Ayun, no? Papalapit. Ay na, naka ano na kanina. Grabe bumaril yun. Puta. No, man. Kaya niya atong tamaan hanggang ano. Layo-layo. Sabay pa sila. Dalawang hacker. Tang. Solo ko nila tayo eh. Ang inang yun. Hoy, ano, gas. Kaya? Kaya. Ano kasi ako? Pahilis. Kaya pala ang bilis na ubos ng kung ano, man. Ah, eh. No, Yes. ang lobby. Tapos yung downtown, parang naubos yung downtown, man. Kaya natin. Pero- to. Sana gumana. may- Uy, may ano, kalaban dito. Sniper. Naglalaban. Nasa taas kaya sila? Nasa taas ata eh. Last tol. Target marked. Send it. Oo, nasa taas. Uy, sila rin yata yung hacker eh. Likod tayo, sa likod. Sila na yan. Sila rin yata eh. Ganon din ang tira eh. Oh shit. Ang inang yun. Len. Iwasan na lang natin. Oo. Saan natin? Mauubos tayo sa kanila eh. Di ako Kaya mabus- mabili. Ay, Igugulag. Igugulag ko siya, Jer. Alam na. Pangalan nun, ban me. VIP, Yeah. di ba? Ban me yung nakalagay. hacker, man. Does anyone need this? Nireport nyo? Di ba? Hindi pa. Report na lang natin after. Gumana pa. Nakarating sila kagad dito. Bilis yan tumakbo, man. May ano, laging may ano, dead silence. Yung speed nun. Stir.
Park tayo? I found a vehicle. Does anyone need this? Does anyone need this? Kunin natin? Sige, kung kaya pa. Wala na, nasa taas pala. Para Saan? makabili. Hindi na. Ito na lang. Oh. Sa taas eh. Mahirap yan. Hindi ako ghosted pero okay lang. Lang. Pare, nag-UAV pa eh. Kaya nga eh. Tawid na lang tayo, bro. Kapit Tawid? tayo sa wall dito. Oh. Mark out. Ayan, sige, go. Ang layo. Ilan yan? Isa? Ay, may most wanted Pwede natin patayin yun Baka yung circle, babalik Oh, natin. shit! Oh, shit! Meron sa taas, man. Baril na kayo. Oo, meron. Direct Wag, dito wag, ka, bro. wag. Marami. Meron siya sa baba. Nakasama. Nakita ko. Thank you. Meron siya kasama sa baba Yeah. Dalawa ata. Nice. Saan pa? Allied cluster strike inbound. Ay, gago. Nakikita Oh, ako. shit. Lo! Peng, pati ba naman yan? Bakit? Men, imposibleng makita siya ako rito. Uy, na-snap ako. Ay, watawa na. Ano yan? naman? Yeah, hacker to. Oh, Hacker din nato tong isa eh. Oh, Uy, shit, di pa. tayo. Alam niya. Spectate ba natin? Spectate down on. Yeah. Expect mo na. Sige, expect mo na. Patay din 4 siya kills sa lang to akin. eh. Yeah, nito. Natsambahan talaga ta. Ay, may kalaban sa likod din pala, boys. Kills. Yung kalaban nilang hacker siguro. Sa pool din. Patay din to mga to. Contact! Late pa sila. Oh, nasa kanila yung circle. Kitang-kita pala tayo. Hostile patrol. Yeah. Kafara ba to? Waypoint mark. Ayun, hacker na yan. Ubus to. Yung dalawa yan, oh. Yung dalawa. Oh, ayun oh. Patay. Yan. Oh, ayun. Anong pangalan? Dalawang yan, yeah. Tingnan. Si Big, si Moist. Big Moist. Moist. Hindi, yung TGG. Yeah, iba din. Wala, iba din. Ah, ito pala ang Big Moist. Ito pala si Big Moist. Oo. Napanood natin si Big Moist. Ina-turn on, turn off yata eh. Yung cheat niya eh. Patay. Oh! I need close air support on this target. Tangin lang yun. Tumatagos ang bala. Dalawang hacker ba? Tumatagos ang bala. Uy. Ayun. Pool. Patay si Moist. Nasa friends list ko yan. Stun grenade out. Ah, ito na yun. TGGS, di ba? Yeah, yan. Yun yung Si, hacker. yeah. Yung dalawa.
Isa yung pangalan? Isak anyway, tsaka si Diva. Isak anyway. Diva Tron. Dalawa lang sila eh. Ang ina mga hacker nga. Shit. Oh, Oh! tutukan, no? Patay niya? I will not have next time. Ah, hindi. Dalawa pa. Ah, yeah. Itong hacker na to, men. Itong tatlo, di ba? Yeah. Ayan sila Isak yun. anyway. Making moves, 85. Top general. Makita niyo yung ano. Ay, ka. Ano mag-switch ng player eh. Wala na, hindi siya ma-switch dyan. Wala na. Yeah, patayin na eh. Sa pula. Wow! 20 kills! May ano pa? Oh, pangatlo. Nila pa! Natalo. Talo! Natalo yung puti, gago. ah. Report natin? Report natin? Nireport ka na. Report na. Ano yung pinangmili niya? Ghost, yung ano? Yung, Zombie? Zombie pinang... You sucked anyway. Tsaka yung isa, ito. Level Yung may 14 pa 85. lang, buisit yan. Suck anyway yung pangalan? Tsaka, You suck Pangalan anyway. nung- TGG. TGGS. Eh. di ko mahanap yung isa. Nahanap yung dalawa. Ano ko na yung ano, yung Isa lang. suck anyway. Na-report ko na. Wala, di ko mahanap sila. Sa right side si ano, Right side. sa yung suckin o yung suckin anyway. Ano siya, Yun eh, yun eh. Kabanding. At least natalo siya. wala. Kaya na. Sayang yung Siguro effort niya. sinadya niya yun. Kasi tatlo Oo. pa yung ano eh. Moistin, hindi hacker yun ano? Yun ah. Big Moist hindi naman hacker yata yan. Sige, Ano ba yung kakampi niya? Yun. Ano, you suck anyway. Yung basta yung isa, yung may 85. Ay, Clan niya? yun yata. Pangit naman kasi ng ano. Design, ayaw kasing i-improve eh. Yung pumatay sa atin, man. Posible masyado. Naka-beam na kaagad. Kakapatay mo lang eh. Tapos, Tall Beats, ikaw to si Jan Chui? Jan Oo. Chui? Okay. Copy ka. Lalo't lumala yung mga hackers na naban, man. Galit na galit kasi yung main account nila naban. Ganun ba? Kaya nag-iiba ganun ng yun, ano. Oh, panay gawa ng account mga yan. Man,
Jello, saan ka? Jello, sa ano ka rin? A ka rin. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. I'll take it to go. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Yun, game. Saan tayo? Tara, Avoid the gas. Get to the safe zone. Tayo. na-add mo na ako, bro. Oh, nahat na kita to. Ah, okay. Team COD Warzone. Yo? Thank you. Does anyone need this? Does anyone need this? Hey, I'll take it. Team Zero. Okay. Una tayo sa ano, sa bounty. Tara. At-trap dun sa ano eh. Sige. Kaso wala tayong bike. Eh, May bumaba. kasama tayo, bro. Oh shit. Ah. Meron pa rin ah. Sige. Eh, kaya Salamat. natin yan. Lads, let's get it done. Paluin mo. Uy! Dali pa ako nito. Kaya lang pre ha. Ayos lang, ayos lang. Sige lang, sige Kaya lang. nga. Clear nyo muna, clear nyo muna. Ay, shit. Sige, sige. Naman. Ay! Ito. Broke na yan. Shit. Lag ako Ang bigla. yaya. Puta. Uy! Naalis na ka, Pat, tol. pati bounty, hot drop ano? This is the Gulag. Survive and you can redeploy. Walang patawad. You win this fight and you return to the front Ganun din line. siguro iniisip nila. Time to earn your freedom, soldier. 50 pa yun eh. Pagbaba na. Nasa left mo. Face niya. Uy! Putik. Right. Madami, jigs. Isa lang to, isa lang to. Una akong baril ko. O yun? Long aim? Trap ako sa'yo. Teammate has entered May isa daw dito eh. May isa sa underground tol ah. Underground. Sige lads. Dalawa yata, dalawa. Dalawa. May barrel dyan, bro. Dami yan. Pistol here. Oh, shit me. Slide ang po. Meron sa akin yan. Ah, the fuck. Isa tayo. Hindi mamatay. no? Wow! Pangin. May naka-loadout. Ito mga to, what the hell?
Scab pa dito eh. Does anyone need this? Nag-load up. King na lang. May chopper ka naman na eh. Kaya nga. Does anyone need this? Oh, shit. Uy, bumaba ka na. Nawala yung isa. Nawala. DC. Ah, si ano? Wala si Jigs. Oo. Pull back tayo. Pwede. Sige, pull mo na. Ang ano. Pang ano. Sige, join na lang tayo sa kaya ano. Na DC daw siya eh. Ayun. Antayin lang natin bro. Okay, sige, Siya na sige. DC daw. Ako na lang mag-host. Tayin ka namin, lads. Nangyayari din sa akin yan yung DevR. Merong isang update ng Activision dati eh, na puro dev error ako dati. Hindi nila ma-fix yung ano no. Hindi nila, o ayaw lang talaga nila. Kasi every update nila eh, meron silang in-experiment eh. Kunwari, ano, hindi Parang pa. ayaw din natin nila. Tingnan mo. Ang laki na ano nila na profit nila dito. Dami na. Kasi, Laki, kasi, may games naman. kasi ang ganda ng timing ng Warzone eh. Yung pandemic. Oo, pandemic yan. Oo. Kaya rin ako naglaro ng ganito eh. Kasi dahil dun eh. Nahook na yung ano. Ang dami nang nahook. Stream na rin ako. Lalabas yung... Hintayin ka namin, lads. Walang matutulog ha. Yan ba ulit ang ano? Season 5. Next month. Ay, hindi. Itong ano siguro, mid. Ay, tapos na pala. August na yan. Tatapos lang ng reloaded eh. Ayan dyan na. Wait. Uy. Easy na naman. Ayos lang. Nangyayari. Nag-reset yung ano ko. Yung screen ko. May black screen na sa up and down. Paano ba ito ma-adjust dyan? Ano? Ah, Black? nangyari din yun sa ano kay Rampage sa isang ano ko kalaro. Ano yun? Ganun ba? Paano yung screen mo? Oo, nagba-black screen. Shit.
Ako nagba-black screen. Up and down ko yung ano niya, up and down may black screen na. Hindi siya full screen. Paano ba ito Punta ka sa ano, sa option tapos graphics. Baka ano na, tapos anuin mo yung ano, display mode. Lagay mo sa full screen. Oo. Baka nag-iba. Yan ba, yung edges, may black? O hindi? Oo, tama tol, tama. Pero naka full screen na Okay. siya eh. I-adjust, ano mo, palit-palit mo sa borderless. Ano yan? Ito nga, may nakasulat sa akin. Started V5. New May Mastercraft. blacklist ako Taka lang, may blacklist. Okay. Na-fix Okay, mo? tol. Oo, tama. Sa ano nga, tama yun tol. Daming hacker, man. Ang developer din ng game na to, sila din nagbebenta ng mga pang-hack. Parang sila nga, no? Talaga? Kasi alam nila yung Sila na extra income. alam nila kung paano kasi sila gumawa eh. Ayo. Kung ako programmer, Ano makukuha ng mga hacker niya? I mean, ng mga para manalo lagi? ang katuwaan lang din. Paano yung hack, bro? Mananalo ka nga, pero ano? Ano tol? Bumalik yung hacker? Hindi. Yung ko sabihin, like yung pag bumili sila ng hack, man, kailangan nila mag-subscribe. Okay. Mahal, man. Talaga. Organization din ng yan. Chinik ko. Mahal. Ang hindi ko maano is anong satisfaction nila. Lang, Manalo nga pero cheater naman. lang pagsabog. Pagsabog sila siguro. Ay. Grado. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe Alright, zone. saan tayo? Mili? Pili kayo. Ayun na, meron na. Sa Mili. Yan pala. Meron sa... Sige, kaya natin. Yan, bakbakan Ayan. agad.
Kukunin natin to. Nako. Need this. Enemy soldiers Shit, man. Dalawa to, Ay, dito pa ako bumagsak ang pucha. primary objective is to kill them all. Wag. Oy. May pumasok dito. Kumuha na. Gago ka. Gusto mo pang manglikod? Gago yan, aga. Updated. Move to the next location. Be advised, there's an enemy team. Request recon flyover. Uy. Tayo nyo na yan. Moving. Dami ah. Yan, dyan lang oh, sa inyo. Three bars ako ah. Nasa chopper yun. Multi-system deployed. No armor, man. Ah, nandito. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. You can always have a go at these bastards. Naluyang ko na. Give them some choice words. Down yan, sa baba. Well played start. Okay, push. Yan, patay. Ay, ayaw ko lumabas. Visual ako to lang. Threat eh. Here we go. Ito siya oh. Get ready to fight. You're next. Ito. Sa likod, man. Sa dito. likod. Galigod. Ah, Kapi. wait lang. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Time to earn your freedom, soldier. Ay, malas. It's not over yet. Your team can still buy your release. Pinapalapit na ba eh? Nawala bro. Nawala eh. Makita mo? Nasa loob lang siguro. Ay, nasa loob na. Sa taas. Meron dito sa akin tala. Enemy movement. Regroup tayo, regroup muna. Nakatingin ako sa taas, Jello ha. Sige. Pupush ko na to. May armor ka? Oh shit. Dalawa. Patay ko isa. Patay mo? Oh, patay ko Ah, isa. patay ka. May dalawa. Akit ka rito, Beats. Para ano. Wait lang. Pwede tayo. Meron sa akin dito, meron. Meron sa kabilang bahay. Meron pa sa akin dito eh. Hindi ko alam saan nasaan eh. We're not all here. Regroup in a safe zone. Kaya mo kunin yan, tong bounty. Anyone need this? Nice. Nice, swipe na. Nice one. Sila ba yung na-wipe nyo? Yung pumatay sa akin? Shit! Meron sa taas. Oh shit. Saan na taas bro? Ito. Tapat mo lang. Yung long house, tumalon. Kapunta na sa akin. Dalawa yan. Ay, tatlo. Ah! Sige. Ano mo na, recover ka muna. Uy! Sorry bro! Ang tagal ripo. Ah! Langya yun. Ang tagal Ikan na. na yan eh. Mali yung ginawa ko. Does anyone need this? May kalaban ba? Ilan yan? Na may... Balikan Wala ka? natin yun man, walang mga noob yun.
Saan ba? Diyan? Eh, may napatay ka? Down yung dalawa dun eh. Sa ano, malapit sa blue. Buhay mo na ako isa. Sige. Pero Kalaban. Balikan natin yan. Ay, meron dito, tangina. Inantay Ilan? lang makabay Pumunta ako. siya dun. Isa lang tol. Kuha mo na ang baril ko. Baril. Inambangan lang ako. Nag-load out, Load out? Gita. Nag-load out. Oh shit, ibang team ata siguro yan bro. Oo. Sila yun, nag-load out. Stall pa yung unang nano ko. Teammate has been cleared for redeployment. Ayun oh. Tara. I-rest na muna natin yung isa. Ah, dito na Padrop loot. ako, Cash. Ito na pala eh. Tara. Padrop ako. Nawala yung truck. Pag-load out na sila no? Nag-load out na sa likod Nakita nyo. ko nag-load out kanina Tara. dun eh. Please tayo dito. Tayo. Ay pupunta. Police station. Dito tayo sa baba. Kulang to. Moving. Disregard blast. Tsaka sa baba Meron. Sniper. Meron dito. Oo. Sige, push mo. Kaya alam na nandiyan ka. Broken. Pumasok sa loob. Dalawa yan. Meron pa isa. Pumasok sa loob. Ano ba? Down. May Sa labas. kasama pata. Sige. Magpe-plate lang ako. May na-revive man. Na-revive na? Shit! May isa pa? Gas Let's is see. closing in. Relocating to the Rocky safe system zone. deployed. Load. Tara, alis tayo dito. Naka-loadout sila eh. Sa likod. Huwag nyo nang challenge muna ah. Pwede na push tayo niyan. Oh, shit. Dito Ay. isa. Ano dyan ba? Tara, baba tayo. Tara. Baba Diyan, tayo. isa. Tara, Ewan tara, ko, tara, tara. Wala akong armor eh. Ito armor oh. Ito. Tanga. Nandito ako sa baba. Expired. We lost the Thank you. Wala pala akong pera. Dadrop ako eh. Tara, Ito. baba, tara. Kaya recon tayo. Pwede. Ay, may nag-load on dito ah. Ah, sa baba. Dito ako, nag-load out na lang tayo dito. Ta. Broke na yan. Target marked. Ay, may airstrike ko dito. Tanginang yan. Nasa loob ba? Ay, shit. Naka-snipe. Fuck. Meron dito ah. gas is inbound. May tao sa baba. Ayun, meron no? Ah. Mga mga banuyang nasa baba. Oh gosh, Pwede niyo wala i-push akong yan. aim. Ano ba to? Sa orange yun, nakatingin ako sa... May nag-push na sa atin sa baba. Sa may wall. Ayun. Nice. Late. Meron pa yun. Dalawa, may nag-push pa dalawa eh. Oh, napatay yung sa daan. Hindi. Ano nila yun? Loot nila yun. Uy!
Nasa orange saan kayo nagpunta yun? Yeah, di ko na mahanap, bro. Eto, push yun na lang to nasa baba. Kaya niya yun. Natin? Parang ano, parang mga bot yan. Loadout pala kayo. Patay. Uy! Dalawa. Putik. Shit. Nadali pa ako ng mine. Oh, nasa bundok. Meron din. Second floor, second Sige lang, sige lang. Second floor. Ayan. Daming mga ano? Trap? Nice one. Nice. Isa na lang ata yun. Puta, dalawa! Dalawa tol, dalawa. Hindi, pero kaya mo yan. Mabanu yan eh. Nice. Nice one, nice one. Isa na lang. Sinubuhay. Ito, matap. Nice. Nice one, nice one. May isa pa ba? Wala na. Hindi ah. Parang si ano? Si Papa Granny. Nananabas. Pananabas. Go. Aid station here. May bumaril pa yun sa labas, ano? Oh, hindi na pala. Pero Patay. pero Napatay na ano, pala pinatay pumasok. mo na. Sana lang, tatakbo lang. May dead silence ka pa pala, hindi mo ginamit. Hindi, napulot ko lang. Ay, na-vault mo lang ba? Ayun na. Hmm. Saan? Sa bundok? Sa bundok. Okay. Uy, Ito. Balikan ko lang yung baril ko. Maglo-load out ako. Okay lang, hindi naman tatama. Pwede nyo makuha yung loadout dito sa window, bro. Huwag na kayong lumabas sa window lang. Oh, binalikan ko lang yung loadout ko. Gagapangin ka. Ayun na, pumush na. Nasa left mo na ata. Kaman lang plates. Ay, Ito, hindi kayo plates, ata. oh. Yun kayo, di ba? Punta kayo sa baba, may dami dun eh. ay! Putra. Nastan ako. Oh, sorry, nang layo ko. Ah! Oh, Lang yan, umakyat sa sakit. window, man. Oo. Ah, nastan pa ako, dude. Oh, nawala. Na-DC siya. Ayos tayo. You know about me. Sayang, nastan pa ako. Kahit na naka-dead silent ako, man. Ginamit ko, tapos tinapunan ako ng... Tangina, hindi pala ako yung host. Hi. Yang yun. Dapat ano, kahit na na-stun ka, tapos may dead silent ka, dapat ma-disable yung ano. Pag mastan ka, pag may dead silence. Oo, dapat dapat ganun. makatakbo ka. Stan ka, Stan talaga. Kasi na-contradict yung speed ng ng dead silent tsaka yung stun di ba? Dapat Stan, normal speed lang. Hindi makagalaw man, hindi nga ako makaikot. Tumo ka eh. Dalang Ay. pa. Ay.
May wildfire pala sa Lake Tahoe. Ngayon? Yep. Nakita ko lang sa sa may news. Umabot sa highway. Enemy soldier incoming. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Warm-up's done. Time to kick this off. Enemy soldier incoming. Battle Royale. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Saan tayo? Mark kayo, boys? Tara. Mark kayo. Port na lang. Port. Ay, port. Man. Wag yan. Shit. Dami. Man. Meron na kagad? Dami. Yan na lang dyan, oh. Dyan. Eliminate the targets in the AO. Uy! Kalaban kagad dito. Puta. Ang ina. Nakapulot ko lang ya. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. Gulag ah. Kagya. Ina yung naunahan tayo. Oo. Oo, bad call out na. We'll be out there soon. Get yourself sorted. You're up next. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're Ano naman yung first fire? You're up, soldier. Now go sort this Slow fucker game out. lang tayo. Oo. Sure win. That one. We're sending you back to base. Sige. Your team can still buy you back if they have to back. Saan na tayo? Di pa looted dito. Uy! May kalaban dyan. Oh, shit. Isang pin. Nandiyan kayong dalawa. Uy! Tangina. Meron pa pala.
Diyan ba yung code? Wala. Dito pala tol. Sorry. Hindi mo nabangga. Hindi pa naipit to. Wala talaga akong ano. Hindi pa naipit ah. Headbox. Nice. May loadout dyan. Wag may loadout. Ay, may nagdala. Meron kalaban din dito, kahit saan. May nag-load out pa. Wag. Ito na lang. Ito na. Oh shit! Uy! Wow! Snipe? Yeah. Mm. Bilis yun ah. Nice snipe. Ginamit. Hindi ko alam saan ako pupunta snipe. man. Kahit saan ako. Hot zone yun eh. Kuha lang tayo ng landing. Okay. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. One-on-one kami. Alam mo ah. Enemy soldier incoming.
Jer, nakamute ka ata, Jer. Yan, Delods. Ay, tala ko nakamute ka. Saan na yun? Sige, saan tayo? Idlip. Base? Ha? Ikaw, sige saan? Saan? Sige, kayo. Okay, melee base. Base, sige. Uy! Uy, gago! Patay ako, tol. Tangina. Shit, man. Tinira agad? Teammate has entered the gulag. Surviving earns redeployment. Ako. Eliminating targets in the Kuha AO. tayo ng building, man. Enemy dropping into the AO. First blood ako. Meron ba dyan? Yan, nasa baba sila sa tent. Teammate has been cleared for redeployment. Target down! Nice one. Clear ba dyan? Maraming kalaban. Moving! Enemies in the area! Uy! Dito pala. Nakaka-camp dito. Redeployment. Time for a bit of argy-bargy. God! While you wait, feel free to give these wankers a proper G. And if you find something close, feel Wala free to kaya. give them that as well. Meron sa akin, man. There's a fight kicking off. What the fuck, man? Up next, mate. Get Di ready. namatay. Okay nga eh. Tumalikod na, di ba? Shit. Yeah, one hit na lang, oh. Oh my gosh. Win here and you return to the front line. Yari. Lose, your fight is over. Nice one, nice one. Flash out! Uy! In that one. We're sending you back to base. Your team can still buy you back if they have Oi. the cash. Yun! Ano ni Jello? Yun. Span. Yun pala yung trick ha. Galing ha. Nice one. Nagmamadali siya eh. Does anyone need this? Try mo yung sa Um, heals. Kaya pa ba yan? Hindi ko, sige. Meron dyan eh. Does anyone need this? Dami na kick. Ikaw, kung anong treat mo. Meron kalaban. Meron din doon. Dito.
Dami. Saan ka? Sana walang kalaban. Wala. Loot, may nag-loot. May nag-load out. May nag-load out ah. Oh shit! Sabi ko na nga ba? Thank you. Armor dito bro. Nasa kaya siya? Nandun yun eh. There, move it. May gamit sila dun oh. Ito nga eh, dito. Grenades. Over here. Assault rifle. As. Sa ano, sa, ano? Tall building yata. Tall Saan building. yan, tol? Parang sa tall building. Lethal grenades. Parang tall building. Saan ba dito? Parang dito eh. Ito? Kasya, one. Kasya man, kasya. Kunin niyo siya. Kasya. Disregard last. Ito, oh. Thank you. Parang dito yung tumira kay ano eh. Nasa superstore. Uy! O nasa, oh. Superstore, dalawa. Yan, papush na sa inyo. Ay, grabe oh. Nice one. Wala akong baril. Sorry. Baril dito. Uy. Sa entrance siya. Nasa entrance. Wow! Oh! Tanggal lang yung mo niya. Naunahan tayo dun ah. Kanina, daming baril Talo doon. talaga yung ano, AR. Talo sa ano, Oo. malapitan. Short range CQB, SMG talaga. Yeah. Oo.
Close quarter. Lang. Wala naman tayong pera dun eh. Napatay yung isa Kaya niya. nga eh. Last game ako, mga lods. Sige, sir. Sige, sir. Sige, last din ako. Beats. Jello. Sige. Hirap manalo, no? Kaya nga eh. Tangin na. Hindi nga rin ako Hapon pa makapatay to, na man. eh. Warm up pa lang to eh. May mga hacker eh. Warm up pa lang to. Kanina pa tayo nag-warm up pa. Inaantok na nga ako eh. Saan kahapon pa to, man. Labi. Kasi 7 a.m. na pala dito. 2 hours ahead kayo? Ay, hindi. Oh. Ano sa inyo, do? Quarter to 5 na. Ito, quarter to 7. Sulit na sulit DF ah. Oo. Tapos group. Yung run dyan. Run. Run. Pag ikaw yung bounty. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Yes, saan tayo? Battle Royale. For the road. Malayo tayo, bro. Pili lang, pili lang. Sige, Recon na lang tayo. Bacon. sige, Para sige, sige. mag-camp na lang tayo Para sa tumagal. Oo. Para long game. Kung- Sige. Last game, Recon. Panalo to. Chicken na ba ito? Chicken na to. prison. Gusto nyo? Tapos na. Pwede, pwede. Pwede din. Tara, dyan tayo sa prison. Puti natin yung ano dyan. Uy! Uy, may kasama. Uy. Meron. Kaya nyo, doon na lang sa kabila. Dito na lang. Saan ba? Dyan na lang. Saan ba kayo? Saan kayo? Yeah, dyan na lang. Left side. Doon na lang. Ah, ito? Oh, sige, sige. Kaya natin sila doon. Dalawang team doon eh. Isang team dito ha. Sa recon. Taas. May isa dito bro. Patay natin to. Mag-isa lang to. Kala ko. Makamatay. Nice one.
Ana. Nandun sa baba yung ano, yung ano niya, team niya. Kinuha yung recon. Saan tayo? Meron dito. Saan meron? Yan, sa harap niyo. Yan, dyan. Mismo sa inyo, hindi pala sa blue mark. Good eh. Uy! Tama na. Dito man. Dito sa bahay. Sa may truck. Dito siya eh. Oo, Ikaw. nasa truck. Hindi ko mapin. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. Fight's begun. Okay na. You can always have a go at these bastards while you wait. Give them some choice words or smash their mugs with a well-placed stone. Basag na yan, tol. This one. May kasama pa yun niya. Yun o. Kapala. Fight's begun. Down. You're up next, mate. Get ready. May pushing. Oh, ikaw pala yun. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Nandito sa Time to labas earn oh. your freedom, soldier. Nothing there. We're bringing you home. It's not over yet. Your team can still buy May you nag-drop oh. Dropping. Bayin nyo na. Tara, punta natin. By station. Andyan mo. Push. Sa loob. Uy! Shit! Inabangan ako. Fuck! Dami ko pera dun, man. Narinig ako, bro. Ay, nakita. Pangit naman. Hindi ko siya makita sa window, man. Malo na ata eh. Paanag, ano? Re-reflect Malo na ba? Patayin niyo. You and me. Let's go. Oh, tatalo. Wala ah. Okay na. Thank you. Wala ka na ba dyan? Pwede pa tayo makabay na isa. Teka lang. Yung mga pera dito tala. Ano yun? Plunder cash here. Isa rito kulang pa. eh. Wala. Saan dyan? Extra cash here. Uy, may nabasag dito ah. Saan? Baka ako yun. Saan Alam paping saan. ako? Enemy UAV overhead. May narinig akong basag eh. Ako siguro Wala yun. na nagbasag sa inyo, di ba? Ah, Ako ikaw? siguro yun. Sorry. Ito, dito. May kotse dun, oh. Ito. Oh, ayun na. May kotse parating sa inyo. Tangay na. Ano pala yun? Ilan sila dun, bro? Ata.
Ay, dalawa. Tatlo, na-down ko lang isa. Nasa malayo yung iba. Yung mga sumakay. Mating. Nandito sa loob. Dumating yung mga kasama niya eh. Ito na naman ang pumatay sa akin. Walang yan. Oo nga eh, yung naka-blue. Oo. Pumatay sa akin. Light vehicle here. Disregard. Reset. Uy, saan tayo? Yellow. Saan naman yellow? Kunin ko. Can anyone use this? So, huwag ka munang bumagsak. Copy? Ikaw. Marinig mo siya, bro? Hindi mo maririnig eh. Hindi ko naririnig. Hindi. Sige lang, go. Ah, sige. Okay. Sige ah. Kala ko naka-mute. May kalaban dito. Pero sige. Meron? Ah, meron. Shit, nag-grass. Dalawa. Okay, Huwag na sige. lang. Ano? Iwas na lang. Iwas na lang, Jel. Ay, Meron naman akong pera. Ano? Buusit yun? Oh, meron sa loadout, meron tao. May isa. Ta? Oo, nakadapa. Dalawa. Tatlo, meron pa sa likod ko. Magkakatapat pa yan, no? Hirap manalo ngayon. No? Kahapon pa to, man. Parang Asia server to, ah. Kahapon di talaga kami makaabot ng ano eh. Over here. Got a light vehicle. Naantok kasi ako, kaya natatalo tayo. Sabay ganun. Mga ano. Kape mo na, sir. Tama, no? Nakatatlong kape na ako eh. Tama na. Nanginginig na yung kamay ko. Kaya kahit yung magandang baril, yung taas ng recoil eh. Short pera. Oh shit. Loadout tayo? Sige. Dodo. Tapos kunin natin yung Disregard last. magandang kunin dito. Baka marami pang hindi pa looted dyan. Ano? Yan na lang kunin ko, bro. May Tsaka ito. salt mine. Sige. Kunin mo. Palooted sa salt mine eh. Pa naman luto Ilang? dito eh. Uy! Yan. Siyata.
Shit, may pushing sa akin eh. Okay. Kain ko lang siya. Saan ka? Jello. Gold mine. Akit ako sa bundok. Easy, Kapitan. Ano, 500 na lang. Mabuhay ka na si Jello. Punta ako dyan, Sige, tulungan sige kita. Tulungan kita mag-loot. Mag-loot lang may tutulong ko. Ito, nandiyan na. Buhay ka na si Jello. Ay, tapos na. Meron sa loadout. Papunta ako doon. Visual mga Jello. Papunta ako doon. Punta ka doon? Ah, Wala, isa lang naman to. Benta. Ako, sunod ako. Ay, puta, meron. Tawag Meron tawag sa kita, ano? meron. ito. Sa may, ano. Isa lang yan, isa lang. Isa lang, Kung isa kaya lang, nyo isa lang. patayin. Tang ina Oh? kabang. Sa may purple, sa may sand. Sa sand niya. Then, pwede Tama. mong likuran dyan, ayan. Nice one. Oh shit me, oh shit. Patay ako! Uy! Puta! Uy! Nakalimutan ko yung line. Ah, shit. Ano yun, tol? Nakalimutan ko yung linya. Ay, nandiyan ka pala. Oh, dumiretso. Gaano kalayo yan? I mean, Layo. Wag na, malayo. Shit. Tao din dito eh. Enemies in the area! Palo daw. Um, Try kong pumunta. saan ka, Beats? Shit. Ba't hindi kita makita sa mapa? Ay, Malayo ako. malayo siya. Nasa, ano, itaas. 20 seconds! Uy, huwag akong gagalaw. Baka abot pa si Hino. Tol, wag mo na wala. Ay, shit! Hino. Ay, hindi na pa. Oh, tagal ako ng galaw. Sayang. Okay lang yun. Pera pa naman eh. Sayang. We're in safe zone. Watch for enemy. Sa ako baba. rin. Sa labas siya, man. Step. Uy! Oh, nice. May kasama. Enemy UAV Tama overhead. Sa stairs, sa stairs. Sa stairs, umakyat na. Nasa stairs, man. Umakyat. Naka-ghost yan. Enemy UAV overhead. Wala, si Jer ata yan eh. Ayun. Hindi, nandyan na. Dyan na. Ayun, Binaril ako. Second floor. Tangin na. Dalawa? Labas. Di niya alam. Dalawa sila. Di niya may kasama. Oh, nice try. Pasalit ako mga lodis. Salamat. Okay, thank you, BGs Vince. mo Thank na. you, Jello. Thank you, Jer. Next time, bro. Next time Next ulit. time. Sige, Next time. sige. Copy. Okay. Okay.